Tourism Office na pinapanginutan ni Sir Alec Francis Santos. Yan po. Ayan, okay na. Diyos maray na hapon po sa Tuya Agabos. Pati po sa mga nagdadalan sa kanya-kanya mga opisina, sa mga harong. Mabalos po sa NCPC sa pagtaoning oportunidad na at least ma-share me sa muyang proposal para sa 2023. And at the same time po, makakuha pa ning dagdag na inputs saka insights hali po duman sa mga pagsiserbihan mi ng mga sektor. Lalo na po duman sa mga grassroots level po ng mga organizations. So, para po punan, gusto ko muna po siguro na ipabisto itong iba si nakakapira duman sa mga sectors na sa tuya pong nakakapartner. Primero po, iyaon po igdiyo ang Isarog Community Nature Guides. Sinda po itong mga tour guides ta sa Panikwason. Sinda po itong pigme-maintain ta duman na grupo na sinda man po ang nagpo-provide ng guiding services, professional guiding services sa mga nagtutukad sa summit, and at the same time po, si gusto mag-explore kang sa tuya po na Malabsay Falls, Baby Falls, hanggang Nabuntulan Falls. So, sinda po, nagpuon sinda ka ito, mga estudyante pa lang, tapos si mga Montesaro Guardians duman, and then ang iba po sa inda, si mga naghahabal-habal. Na-realize na po kaya na primero, ang paghahabal-habal po baga, kung iisipon technically, bako siya ning legal na profesyon. Kaya po ang nahiling ta po kay itong oportunidad na i-empower si mga naghahabal-habal sa kasi mga seasonal duman ang income. Kaya pinatraining ta po sinda sa tour guiding, tapos sa water safety and rescue, saka first aid with BLS. Kaya po ang resulta kay ito na professionalize na si grupo ninda. So sinda po ngunyan, nakakakuha na sinda ang sarap pong guide. Pag may piga-guide pasakat sa Montesarog, ang duwang aldaw niya po na pagtrabaho, nakaka 2,000 naman. So kung imagine po nindo kung pirang grupo ang pig-aalalaya ninda on a monthly basis, arog po kayong kadakol ang sa indang revenue duman. Ang sarap pong sunod pong grupo, si grupo po na President Viola, si sa Plaza Street Food Vendors po. Dit pong background, sinda po itong grupo kang mga street food vendors na nagdulok sa city government kay Mayor Legacion na nagpapatabang sinda na makahanap ng oportunidad na makapagbenta ng safe na lugar. Dati po kaya sinda si nakikihabulan sa satuya po na mga enforcers na sinda po itong mga makahirak ngani, itong istorya ngani ninda na utang pa lang ning 2,000 tapos pakapwesto, di pa nga nakakabenta, dinadakop na, nagbutas pa ng 300 para lang mabawi si paninda. So, nagrani po sinda sa tuya, tapos pighanapan ta po ng solusyon, pigtawan ta sinda ng temporary na lugar, duman po sa Plaza Rizal, sa may Kinastilyuhan, pero po, kapalit ka ito, pig-require naman po sinda na magkuha kang mga health card, health permits, mga barangay permits, and pati po pagpabakuna. And kapalit man po kayo ito, basta nasusunod si regulations man sa kasi rules ninda, day na po sa dinadakop kang PSO, basta nasa tamang lugar, sa tamang oras sinda. Tapos po, sinda, self-governing naman sinda, may sariling set of rules and officers naman sinda. Ang next step po nga sa mga grupo na iniyo, gusto mi sindang mapa-accredit as people's organizations para po maging formal na sinda talaga. As per hindi po sa satuya pong pigtatabangan na grupo sa sentro kang Naga, dati po ang sa indang kita times 3 na daangon yan on average kumpara ka itong nakikipaghabulan pa sinda sa mga PSO. And pigpatrain mi naman po sinda sa sa food safety, tapos handling, tapos pig-provide naman po sinda ng mga sanitary kits para po at least maray ang quality kang sa indang pag-service. Ang last po na group, kina Ma'am Trinity Mayor po, ito pong United Bicolano Online Sellers. Kang kasagsagan po kay kang pandemya, si opisina mi po,
nag-report kami puon sa day 1 kang lockdown until matapos ito pong mga malif ang lockdown. Si opisina mi po, naobliga kami na magtabang. Ang saro po na natoka sa muya, si pagtabang duman sa mga online sellers, na kadaklan po kayan si mga nawaraan ng source of income, na dahil day makaluwas ning harong, nag-resort sinda to online selling. Pero po, ang primerong problema ninda during the lockdown, day sinda nakakaluwas, tapig dadakop sinda syempre pag checkpoint. Kaya po nagdulok sinda, piggibuan ta po sinda ni mga passes, pig-coordinate sa enforcers, tapos po, pig-refer mi pa po itong pig-training mga tourist tricycle drivers, para po may income man itong mga tourist tricycle drivers daw papaano during the pandemic, during the lockdown. So ito pong grupo ninda, eventually, after na-lift ang lockdown, na-realize na dakulo na palang nagre-rely sa online selling, dakula na sindang grupo, kaya po pigpabisto ta sinda sa DTI, tapos po pig-organize nindang sa diri ninda, tapos pig-alalayan po sinda para mag-register na sinda as BMBE, mga Barangay Micro Business Enterprises. As a result po kay ito, narisami sa listahan ka mga registered na mga businesses sa Naga, nagdakul na po itong mga online sellers, nakadaklan po. Ang iba po kay ito, mga members ninda. So, kumbaga po, at least, dati po, informal part sinda ka informal sector, ngunyan po, nagiging part na sinda kang formal sector. So, dito lang pong background kang kaibanan mi. Sige po. Pwede po pa, next slide. So, ini po ang samuya na details, dito po na profile kan sa mga opisina. Part po kami ka economic sector. Kaibali mi po ang Metro Peso, ang Naga City People's Mall, ang NCIB. Ang vision mi po, by 2030, ang tourism industry of Naga po, iyo dapat ang pinakadakulang subsector na nagko-contribute ng 30% kang employment opportunities and nagge-generate ng 75 billion in gross receipts annually. Sa ngunyan po, bago magpandemya, para po may idea kita, 12% kang mga may trabaho sa Naga, employed sinda sa tourism sector. Tapos, ang total po na nage-generate na kita kang tourism sa Naga, bago magpandemya, 34 billion pesos. Kung tutuson po, ang budget kang syudad sa sarong taon, 1 billion lang. Pero po, ang nage-generate na kita kang tourism, 34 times. 30 to 34 times. So, iyo po yan ang contribution kang turismo sa tuyang ekonomiya. Ano po ang mission mi? Primero po, to responsibly and sustainably develop the tourism potential of Naga City, na ang dapat mong inot makinabang, si local communities, araw po kang nasa panikwason, tapos po itong local value chains. Ito pong dapat si mga local na mga businesses. Second, to enhance and improve the attractiveness and desirability of existing tourism products and experiences. Ano po ang yaon tanaig di sa Naga na dapat mas lalo tapang ma-improve, ma-enhance para mas maka-attract pa ng dagdag na tao. Tapos ang pantulo po, para po ma-achieve and ma-maintain itong standards and quality kang mga pig-offer ng mga products and services. Bako lang po si mga hotels, mga restaurants, si mga formal, kundi pati man po itong mga informal and ito pong mga freelance na mga tourism workers. On average po kaya, para po may idea kita, ang sarong turista nagagastos ng 22,000 pesos every time they stay here in Naga. 22,000 po. Kan 2019 po, 1.5 million na turista ang nakaabot sa to. Pero po, mahihiling po nindo at yan kung ano po sinaging epekto ng pandemya. Ang functions mi po, si product development, information and education, si pag-monitor and pag-regulate, si pag-assist sa turista, saka si pag-market and promote kang Naga. Igo po kami ng mga national laws na pagbabatayan, si Local Government Code, si Tourism Act of 2009, saka po si National Cultural Heritage Act of 2010. Next slide, please. Ini po si diit na photos, display na lang po kang photos. Tulo po yan. So, sir, paano po kang photos na lang? Thank you. Ini po si inspection na ginibumi pa lang recently prior to the Peña Francia Festival. Ang Naga po ang primerong LGU sa buong Pilipinas, puun po kang 2013, na nagko-conduct ng joint inspection kang gabos na accommodations, restaurants, tapos mga tourism establishments. Twice a year ta po yung ginigibo, pag fiesta, 3 times a year. Pag ma-fiesta, pag ma-summer, sa kapag ma-Christmas. Unannounced po yan,
Ang objective ta po kayan is ma-ensure na talaga nagsusunod ang satuyang mga establishments. Next photo po. Sunod po itong pag-improve kang satuya pong facility sa Mount Isarog. Kasi po dakula ang contribution kang turismo sa ekonomiya kang satuyang upper barangays. So kay puan po na itong investment kang syudad pangatamanan. Kaya po labo-labo duman ang satuyang personnel sa pag-improve sa kapag-maintain. And last picture po. Sinigibong mi pong training para duman sa mga mga street food vendors para po dawa na mga ambulant vendors sinda igwasin daning proper knowledge training and qualifications po na igwasin ng certification na talagang nag-undergo sinda ning training and proper testing. Next slide, sir. Uni po ang tourist arrivals ta. Ang turismo po ang pinaka-apektado na maray na sektor kang pandemya. Kung dati po ang tourist arrivals ta halos mag 1.6 million na kang 2019, kang 2020 po buminagsak siya to 300 plus thousand. Dawa po kang 2021 ang tourist arrivals ta day pa inabot si same levels kang 2013. Ibig sabihin po puon kang nagre-record kita ning data pinakahababa na tourist arrivals si last year. Kaya po grabe man si nawaraan na income sa yung mga tourism establishments and workers. Ang projection mi po for 2022 since nag-open na kita kang Peña Francia, nag-resume na baya, mga 1 million po ang nahihiling mi. Pero po yung 1 million na yan, tandaan ta po, ang same level ka iyan, 2014 pa. So ibig sabihin po, 9 years ang tigsibog kang sa tuyang tourism industry in terms of jobs and opportunities. Kaya po anta po mag-double time. Para po maintindihan ta kung ano po ang benepisyo kang turismo, mahihiling ta po sa sunod na slides. Next po, sir. Ini po ang ginagastusan on a daily basis and ang total spending po kang kada turista. Di ko na po explain yan pasaro-saro, pero mahihiling po nindo dyan kung ano ang ginagastusan kang turista. Iyon po ay naglalawag sa satuyang ekonomiya sa kada turista on average. Imagine po nindo sa food and dining na lang, 3,700 kada visit. Iyan ang ginagastos ninda sa satuya po ng mga restaurants, mga street food, si mga pasalubong man, 2,500. So, duman po sa grupo kang ubos, kung may mga nagigibo ng mga pasalubong, may opportunity dyan. And ang nangyayari po kayo niyan, ang mga hotels, mga restaurants, samuya asinda nagrarani para maghapot. Igo po kamo sir dyan pwedeng i-refer sa mo na nag-o-offer ng mga tours or pwedeng ngayon na mag-offer ng mga pasalubong na pwede may i-refer ang samuya mga bisita. Kami na po kayo na matrabaho para sa Indo. Kumbaga, ipapabistumin na kamo duman sa mga dinadagusan mismo ka mga turista. So, sige po, next slide po kita. Ini po, base sa inaadalan ko ngayon sa UP, sa urban planning, arog po kainit kakomplikado ang ekonomiya, local economy. Pag nagkaiguaning bagong industry sa pinakataas, madakol ang may trabaho sa kaang population, madakol ang malaog na investment sa capital, tapos madakol man itong available na pwedeng ma-employ sa iba pang mga industriya. So, konektado po yan. Pag nagpalpak lang kita sa saro kayan, apektado gabos. So, ini po, pigpapahiling ko iniyo, lalo na po si next slide, para po mahiling ta, simple lang, simple ang na lang. Isip diyo ang nagkakakan kinalas. Tapos manggaro kita. Sige po, pahiling ta si next slide. Kinalas. Ano ang proseso kang kinalas? Primero, syempre, pag ika para kinalas, mabakal ka ng ingredients. Pero si ingredients na yan, para maging ingredient yan, dakulo ng inagihan. Ini na lang, si ingredients mo, let's say si karne sa baba, livestock, may nagpadakula ka yan. Si nagpadakula ka yan, nagkaipuning feeds. Si naggibo kang feeds, may labor. Si parauma man na pigbakalan mo kang flour or nag-providing flour, may labor ito tapos may inputs pa siya. Si trader, retailer, yung mga nakapula na iyan. Pag pigluluto na po, syempre may labor ka. Si tao mo nagko-commute. Si nagko-commute nagpapagasolina. Tricycle driver or jeepney driver, may trabaho siya. Tapos syempre si LPG, si kuryente, gabos pa yung konektado. Ibig sabihin po, bilangon na lang po nindo, saro lang siyang produkto, pero pera po ang nai-create niyang trabaho.
Pero ang konektadong trabaho sa iya. Kung mawara yan, yan ang mawawara man. Gabos po yung konektado, gabos kita nakakonektado ang tulakta sa sarong ekonomiya. So, bako siya itong simple lang na nagpabakal. Next po. Ini pong samuyang talagang gusto serbihan. Base po kaya duman sa CBMS na data, kami po kaya opisina may datos permi ang samuyang binabasehan ka mga programa. Nagluluwas po base sa survey kang syudad sa CBMS, 40% po kang mga nagtatrabahong taga-naga day-to-day sinda. Part sinda ka informal sector. Mayo po sinda ning access sa regular na social protection and security. Mayo mga parapadyak, mga nagta-tricycle, mga nagtitinda po ning mga paninda, si mga freelance. Mayo sinda ning regular na SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Sisay po ang masalo sa saindang pangangaipo, pagkaipuhan, ang gobyerno. Imbis po na matawan sinda ning oportunidad na they can rely on themselves. And ini po ang mamundo pa, ang average po na income kang kada harong sa naga is 60% lang po kang national average. Mamundo po siya na datos, pero nagluluwas, kumpara sa buong Pilipinas, tios talagang maray po ang kadaklan kang sa tuyang mga kahimanwaig di sa naga. Yun po yun ang realidad. Kaya po ang turismo, dakula siyang parte para ma-improve kita ang buhay tagabos. Next po. Kabanga po kang mga negosyo sa naga, day rehistrado. Sari-sari store. Si mga street food ta. Si mga nag-online seller. Si mga si mga nagsa-sideline lang. Kabanga po sa inda, day rehistrado. Ibig sabihin po, day sinda nare-recognize kang lokal na gobyerno and day sinda nagiging priority para sa asistensya. Kasi day nga ni sinda bistado. Mayo sinda ning access po sa financing facilities. Kaya po, kadakul ang nag-aasa duman sa mga nagpapautang na halang kawang interes. Imbis na nakaka-access ko ta sinda kang microfinancing kang syudad, or kang land bank, or kang DPP, or kang DTI. Mayo po, sa totoo lang, mayo ning kulang ang atensyon na itatao po sa informal sector. And ini po ang saro pang makamundo. Pirmi po sindang nagsasapo sa strict na regulations kang gobyerno, pero kung hihilingon, sinda halos daay ma-qualify sa asistensya kang gobyerno. Tios na nga ni, mas lalo pang pigistriktuhan, daay pamatabangan. Iyo po yun ang habuta. Base po kaya sa sa ginigibuming pag-aadal, sa inaadalang kumangunyan sa iba, ako po kaya seso na ako, kung tutuuson, pwede ako sa national, pero ang ginibo ko lang po ito, para kung ano man na manudan ko sa national, may dadaratay di sa naga, iyo po yan na nahihiling ta, na may oportunidad ang naga, at mas lalo pang mas maging mauswag. Sige po. Ano po ang plano mi for 2023? Primero po, ayuson, empower ang informal sector na nagtatabang po sa tourism value chain. Kabali po dyan, syempre, itong bakong established, bakong formal, part kang formal na sektor. Pandua po, pakusugon itong capacity sa kakakayahan ka mga tourism subsectors and communities para maging self-reliant and sustainable. Ibig sabihin po, minimal na ang gigibuhon dapat maabot ang panahon na kaya na nindang suportahan, buhayon ang sadiri ninda. Pero po, ang gobyerno, sa prinsipyo po kang local economic development, enabler po dapat. Iyo dapat ang mapuon kang gabos. And sa mas nakula po na na scope to improve the competitiveness and desirability of Naga as a preferred tourist destination. Order po iniyo kan sa tuyong alkalde na ang Naga dapat maging destinasyon bako lang pag fiesta kundi buong taon. So iyo po yan ang sayang instruction. Kaya importante po na itong yaon si culture and arts, si satuya pong mga cultural attractions, mga both built and intangible, saka si protection kang satuya mga natural attractions sa Mount Isarog. And pang-apat po, buhayong giraray ang tourism circuit ng Metro Naga. Kasi ang turista po, kamo po, aputon ko kamo. Kung kamo po nagduman sa Palawan, aram pa po nindo kung sain kamo banwaan, aram pa nindo kung yaon pa kamo sa Puerto Princesa o yaon pa kamo kung sain.
Dito lang ako pag-iintindi. Arog man lang po yan sa mga turista na nag-iigdiyo sa Naga. Dahil maninda iintindi yung kuna sa Pili Pasinda o Milaor o Calabanga, ang matatandaan ninda, Naga. So, importante po na ang Naga, ang papel kang Naga, pakusugon pag-abot dyan sa tourism, sa Metro Naga. Next slide po. Ini pong anom na niyo ang samuyang proposed na programs para sa 2023. Primero po, sa tourism standards. Ang Naga po kaya, recognize siya kang national government, particularly by the DOT, duman sa pag-pioneer ng mga innovations pag-abot sa tourism standards. Pandiwa po, MICE. Ako pong MICE po is Meetings, Incentives, Conventions, Exhibitions. Aram po nindo, pinakamagayon na produkto ang MICE. Tano po, mga convention. Ang kaulay mo lang dyan, si mga officers, si mga leadership, kang mga different organizations. Pero ang daraninda, hundreds or thousands of paying tourists. So, importante, it-provide ta sa inda si gabos na pwede tang maitawang assistance. Halimbawa, igo po kita ngunya ning ongoing, Philippine College of Medicine. Nagko-convention sinda igdi. Nag-request sinda na kung pwede ngaya, ma-assist sinda para sa tour sa aga. So, ideally ko na, private sector na kayo ang magibo. Si mga tour operators na. Kaso po, kulang pa ang capacity kang sa tuyang tour operators. Kulang pa ang sa tuyang tour guides na trained para sinda na mismo magpadalagan kayan. Kaya nag-aasa sinda sa samuyang opisina. Nakuta na, kwarta na kuta yan sa bulsa ka mga tour operators. Sunod po, Mount Isarog Community Ecotourism. So, si pag-improve po kang sa tuyang facilities, saka sa tuyang mga experiences sa Mount Isarog, partner po dyan ng ICNG. Ang pang-apat po is food and culinary tourism. So, ini po, saro na data maray pigpaparatawan ng pansin, pero po, dakulang bagay ang pagkakan sa experience siya. Argani, kung kamo po nagpa Iloilo, nagtry ka mo ning lapas batchoy duman, nagtry ka mo ning lapas batchoy sa ibang lugar, maririsan nindong pagkakaiba. Pero manayan kita, kinalas kang Naga, iba man, kung mag-try ka ning kinalas sa Albay. Di ba po? Kasi po, ang experience kang pagkakan, iyan ang dai mo pwedeng kopyahon tas darahon sa ibang lugar. Igdi lang yan sa lugar ta. So, importante po na iyan parte kang memory ta, diyaon yan permi. Minsan baga, nalilingaw kita kung anong itsura kang sarong lugar, pero sinamit, si parong kang kinakanta dumanday ta malilingawan. Yun po yan ang tourism. Cultural tourism, syempre, nakaangkla po iniyo duman sa pagiging historical city kang Naga. Ebidensya po kayo, syempre, sa tuyang mga old churches, sa tuyang pong mga cultural attractions, mga museums and galleries. Minsan po, may nadadang okay ning hapot, ano mo yung iyaon sa Naga? Mga simbahan malang ini. Same question po, tano ta nagpagyaon ka mo sa Bangkok or sa Thailand, nagdudumang ka mo sa mga templo? Bako ka man Buddhist, pero nagdudumang ka sa mga templo. Dahil, para sa imo, unique iyan, tanday ka nakakahiling kayo sa diri mong lugar. Iyo man po yan ang nakukuha aming reaction pag may mga foreigner, may mga turista na nagiigdi, nahiling ninda ang katedral, nahiling ng basilika, igo pa lang ining araw ka ining kadakula na simbahan. Dahil pa ako nakahiling sa buhay ko ning araw ka iniyo na istruktura. So that's something that we have to be proud about. Sunod po, good governance and education tourism. Mga lakbay-aral. Kasi po, dakulon ning best practices ang Naga, bako lang ang city government, kundi mga organizations arog man kang NCPC, na gustong adalan kang mga tao. Lalo na po siguro kung nanggana si VP Lenny. Kutaan ng ngunyan, sibot kita ngunyan sa mga gurus na magiging. Pero just the same po, dakulon manggiraray ang nag-express ng interest na magpanaga para maadalan ang best practices igdiyo. And bako lang po niyo si mga government agencies, even mga schools. Every year po, bago mag-pandemic, nasisibot kami kayan, tapag may mga nagre-reach out sa mga eskwelahan haling Baguio, Cagayan, Manila, Batangas, na ma-organizing educational tour, igdiyo sa Naga. So, bus po yan. 400 to 500 iyan na nag-iigdiyo. So, gabos po yan, naggagastos sa Naga. Local culture and arts development and promotion. So, saro pa iniyo na kay puwanta matawanan ng pansin and tawanan ng resources. Ito pong pag-assist duman sa satuya pong mga culture and arts na sector,
si mga stakeholders ta, para mas lalong ma-develop sinda. And second to the last, syempre po si training. Importante po ang regular training and retraining kang sa tuwing tourism workers. Ano po? Every year po, nababawasan ang tourism workers either na pa Manila na sinda or na abroad na sinda pag nakagain na ng experience. So ang nangyayari po, si mga talagang desidido na hali, kayo po na mag-retrain na naman ng masurunod. Kundi po, maririsa po yan sa serbisyo na pigtatao kan sa tuyang mga tourism workers. And finally, si marketing promotions and tourist assistance. Ang huri pong beses na nag-print kami ng brochure was in 2018. Tano po? Ang sarong brochure po, 15 pesos. Pero po, nag-invest kami heavily pag-abot sa social media, sa online marketing. Aram po nindo kung guraano lang ang cost. Paligbawa nga ito, nahihiling po ba ganito sa Facebook, ng mga newsfeed, mga sponsored ads. Nagtatak yan sa imo, pero ang ginastos mi di nga ni sa lapi. Pero, yaon na mismo kapot mo na, kaysa kang 15 pesos na brochure. Kaya po, ang samuya pong talaga is, everyone is online, gabos man na may turista na gusto na naghahanap ng dudumanan, online sinda. So, we have to invest in online marketing and promotions. Sige po. Sunod po, i-present ko na samuya po na proposed na budget sa kada programa. Para po sa tourism standards, less than 1M, kasi po mayo man siya ning dakula na capital, si pasweldo lang po, saka si ginagastos na assistance, ito pong pag-coordinate sa different na mga businesses. Ang ginigibo mi po kaya ay di sa Naga, istoryahan ko po lugod kamo para may background. Kang 2015 po, igwa kita ning more or less 70 na hotel sa Naga. Kang January 2015, ang nangyari po, aapat lang sa inda ang DOT accredited. Pero po, under the law, gabos na hotels dapat DOT accredited. Ano po ang ginibuta? Inadalan ta, hinapot mi si mga establishments. Tanong ito, di ka mo nagpapa-accredit. Sabi ninda, di mi man yung nahihiling ang value kang accreditation. Sabi mi, pag DOT accredited ka baga, igwa ka ning access to promotions. Sabi ninda, mas kaya mi ngayong i-promote ang sadiri mi kaysa sa gobyerno. Totoo man. Mayo maning mas may incentives inda eh. So hinapot mi. Aring nga igdiyo no gustuhan nindo sa mga benefits ng accreditation? Ay sir, yan pong training. Kaya ang ginibo mi, sabi mi sila, sige, let's make a deal. Ma-request kami and ma-conduct kaming trainings. Priority po kani si mga DOT accredited. Okay, gusto ninda. Ma-apply sinda for accreditation. Nagkaigwang sabit. Pag-abot sa national, sabi ni Yusek Hasmin, daay pwede magpa-train ang mga daay pa-accredited. So, paggibuan ta po ning paagi, pinakiulayan ta na, sige po, ma-apply sinda for accreditation, ma-undergo sindang training, pero daay i-release sa indang certificates until na mapa-accredit sinda. So, sa madaling sabi, nakapa-train manggiraray sinda. However, ang hinagad po sa indang, ang saro man po duman na naging problema, yaong ka sa Naga, ang tao mo, kay po nung pabalik-balikon sa Legazpi para mag-apply for DOT accreditation. Maduman, kulang ang requirements, mabalik, ma-prepare, mabalik na naman duman, sayang kang oras sa kakang gastos. So ang ginibo mi po, sabi mi sa DOT, pwede ngayon kami na maglakaw kayan para sa samoy mga kliyente. Libre. Kami na nagduman sa hotel, sabi mi din, ako maghali dyan. Madyang kami, ipililitrato kami nila mga permit nindo, DTI, ISEC, uni ang form, fill upan na lang nindo, pig-scan mi na gabos, pinadarami sa DOT, gabos by email, pag igwanan ng 5 o 10, naigdi ang DOT to do the inspection, tapos, after 1 month, may accreditation na sinda. In the span of 6 months, si dating 4, naging 34. Ang nangyari po kay ito, pina-audit kan DOT. National, nagduda sinda, taano nga taang Naga, dati nga aapat lang, naging 34 tulos si DOT accredited. Duda sinda, kaya kang pighiling ninda, nag-igdi sinda, nahiling ninda kung ano ang ginigibo kang Naga, ginibulugod nindang best practice. Kaya po, that time, 2015, 2016, 2017,
kinuha po ninda ako na resource person para i-share si best practice na yan kang sa moyong opisina sa national, and nakaabot pa ako ito sa Palawan, sa Socsargen, kasi iuman yan ang problema ninda duman. Pero po, din mapabaritaan sa Naga. Mas na-recognize pa kita kang national. Anyway, sunod po sa MICE, duman sa mga conventions, ma-invest po kita dyan duman sa pagre-reach out talaga sa mga different organizations. Sa Mount Isarugman po, naglag kita ng diit na budget para sa dagdag na tao, kaya po 1.5 siya. Kasi po, igwana kita ng mga facilities duman sa Mount Isarug, kulang po ang tao ta. And ang gusto ta po duman ko anon, si mga taga duman sa Panikwason, takabisado ninda. May diit man po siyang capital outlay para po duman sa pag-renovate kay itong visitor facility duman, para pwede na duman ang mga activities, pwede ng overnight na stays. Aram po nindo nag-training sindangani kay ito sa sa astro tourism. Mabakal kita mga equipment para at least dagdag iyan, and pwede pang mga night na tours or night trails. So magagamit po na maray iyan kang sa tuyang community. Food and culinary tourism. So ang sarap po na pag-iisip mi, igo po ba ganing ordinansa na pigsasara ang kinastilyuhan para duman sa proposed ko ta na fountain. Kaso po, si fountain, si budget duman, allocate ta na sa COVID, sa pagbakal kang bakuna. Tamas priority ito. Sa samuya pong assessment, data kaipuhan pa at this moment na magastos ng 18 to 20 million para sa fountain na static. Pero po, ang naisip mi, itong kinastilyuhan and parts of Plaza Barlin, through an ordinance, pwede kaya na i-close sinda pag 5 p.m. or 6 p.m. onwards. Tapos, gigibon tapos siyang World Street Food Concept. Ngunyan po kasi sa tuyang sarong grupo kang mga plaza vendors, igwa na sinda mga food grade na mga stalls na bago. Gusto taman po na magkaigwaning similar quality na stalls, ito pong grupo man na yaon duman sa may kinastilyuhan, and ang ang Barlin po, isasara siya to vehicular traffic pag 5 onwards or 6 onwards, and then pag weekends, takulang man po nag-aagi duman na traffic, si mga online sellers ta po, si mga micro-enterprises ta, pwedeng matawan opportunity na itong buong laba kang Barlin na historical, ma-develop siya into a tourism street. So, iyo po yan ang samuyang proposed na project duman, kaya naglag kita ng diit na budget. Pero po, thank you po. So, paano lang po yan, naisip mi lang para at least, matawan opportunity, si mayo maning kapital para magkaigwan ng sariling pwesto, at least mapabisto ninda ang produkto ninda. And at the same time, ang sentro, mabuhayan talaga. So sunod po, cultural tourism, may date po kitang budget na piglaag dyan, nasa 2M. Kasi po ang balak ta dyan is, ito pong bago pong building na pighanap ta si funding sa PAGCOR, dyan po sa Balatas, balak mi po na magkaigwa dyan ng diit na cultural center para po igwa ng permanenteng office na pwedeng gamiton ang mga different cultural and artistic groups ta sa Naga. Na kay puwaning dani mga trainings, kay puwaning dang venue para sa indang mga meetings, etc. May magagamit po sinda. So naglag po kita ng date na budget para dyan. Next po. Good governance and education tourism. So more on linkages po iniyo, more on reaching out to the different, igwa na po kaming database. Igwa na kami ning listahan, directory, kung sisay ang pwedeng aralukod na magpanaga. Ang kay puwanta na lang po ngunyan, hamanon, sisay ang ma-handle kang tours na yan pag-abot ninda. Kaya kay puwanta kayan, syempre, dyan sa sunod, tourism workforce training, si training ka mga tour guides. Tapos local culture and arts development, naglag po kita ng funding na daratakula for MOOE. Kasi po, ang pirmiming nare-receive na request, kang halip po sa mga culture and arts group is support for their different programs and projects. Igo po sinda ni mga sadiri maninda mga projects and programs na very, very commendable. Kaso po, kulangan sa indang support na nare-receive para ma-implement. So, balak mi po na magkaigwa kita ng diit na budget for that. And at the same time, magamit po ning ma-utilize, ma-maximize ang Plaza Rizal. Mas magayon po bagang Plaza Rizal pag buhay siya na may hiling mo duman na igwa ni mga local musicians na nagtutugtog, igwa ni mga local artists na nag-sketch duman, and
igwa pa yung income sinda. Ang apod po dyan is apod to, nalingaw na ako si term duman, pero paning. Ay, sorry, paning. Paning ba? Pero ang ano po duman is igwa sinda ning opportunity na mag-earn sinda from mga guest na nagduduman sa Plaza Rizal, and ang Plaza Rizal magkakaigwa ning kulay sa kaning buhay. Tourism workforce training, pigdakulan mi po ang budget para sa trainings, kasi po yan ang priority ta. So gabos po ken covered training po pag abot duman sa tuya na primero first aid and BLS. Gusto mi pong gibuon mandatory gabos na hotels and restaurants may trained first aider dapat at all times. Yes po, BLS. Sa mga hotels man with swimming pools or mga resorts, kaya po may lifeguards dapat na nag-undergo ning wasar. Ngunyan po, ginigibo mi na siya. Pero kami ning institutional na basis for that, mayo pa ning ordinansa na nagre-require ka iyan. So gusto mi po na masuportahan iyan by an ordinance. That's the safety aspect. Sunod po kayan, syempre, si pag-abot naman sa front desk, ang sa tayo mga hotels, restaurants, si food handling, food safety, si tour guiding, tapos at the same time man, si marketing and promotions, kabali na dyan sa training. Para at least ang sa tuya pong mga micro-enterprises and mga tourism organizations, kaya ninda ang sadiri ninda na ipatalubo. And finally, marketing, promotions, and tourist assistance. Daradakula po ang budget na piglagmi sa MOOE. Pero po, kung kaitong panahon na maasa pa kami sa mga printed collaterals, maduman pa kami sa travel mart, etc., aabuto niyan 5 milyones. Sa ngunyan, di may kipuaning araw kayong kadakula kasi mas barato na ngunyan ang pag-promote. So, iyo po yan ang saruta. Halimbawa na lang araw kani. Igdi po sa Naga, very active sa Metro Naga, Kamsur, ang sa tuyang mga local influencers and content creators. Kamo po, haputon ko kamo. Paano nindo naaraman na may bago pa lang nakakanan, bagong hotel, bagong dumanan igdi sa tuyang lugar or sa Kamsur? Baka may hiling kamo mga nagva-viral na mga photos. Sinda po ang sa tuyang katuwang. So, by investing in helping them, by linking them, by organizing familiarization tours na pwede sindang darahon, pwede nindang ma-experience ano ang variety kang street food sa plaza, ano ang pwedeng i-offer sa trade fair ngaya kang ubos, ano ang experience pag nagsasakat duman sa Mount Isarog, sinda ang ma-promote kay iyan for free, and at the same time, mas dakol itong magkakaigwang interest, and that will generate to more revenue para duman sa mga enterprises and organizations. So, kumbaga po, guerrilla marketing kita pag abot sa marketing and promotions. Pero, igwa pa po dyan ng saro na si aram po ni Sir Dan, nag-allocate kita dyan ng budget para sa rebranding kang Naga. Kasi kay puwanta na mag-rebrand kang Naga, kay puwanta na talagang pag-adalan, ano ang magiging apilta na suway dapat ang Naga sa Bicol, suway sa Kamsur. Pero ang makikinabang kayan, ang Kamsur man giraray sa Bicol. Pero syempre, primero ang Naga. So yan. Garo last ko na po yun, Tama ba? Ay, pa, sorry. Actions required and recommendations. Ini pa ang mga concerns na nadadaw binakadto sa kangunyan. I-note kay ito, pasalamat kami kay Mayor Kadto kasi kan 2020 po, ang budget mi sa opisina, pinakahalangkaw ming budget in history. Tag-COVID. Kaya kami man si sakripisyo mi na si Samuya na budget kang 2020 para magamit sa COVID, sa pandemic. Sakripisyo mi to. Di mi aram na hanggang 2021 and 2022, obligado man pala kami magsakripisyo. Si budget mi kang 2021, understandably, mapakay itong tourism, tanggap mi, nahababa. 2022, ngunya na nagbabalik na, pareho lang kang 2021. Kaya pasensya na po sa mga partners mi kung limitado ang naitatabang mi. Kasi June pa lang na kaming budget. Yun po yan ang realidad. Pero po ang saro na pigtutuyaw kay ito sa muya, kulang man ngaya ang tao nindo para magibo yan. Ngunyan po 13 na kami. Ako lang ang permanente. Pero 13 na kami. Ang saro po na pigihiling mi, baka igwa ni mga qualified na mga empleyado na mas suited ang sa indang experience, background, ang sa indang kakayahan sa samuyang opisina. Para day na mag-hire ning bago, baka pwedeng
si proper na lang na assessment sa INDA, i-transfer na sa MUYA para at least mas ma-implement piining sa MUYA mga programa. Pandua, institutional capacity. Kami po, division lang kang Office of the City Administrator. Puun po kang minukna ang akto 12 years ago. Haloy mi na po na pakiulay and haloy mi na pangiturugan na maging department naman kami para mas dakul ang samuyang. Ini na lang po. Grabe ang nakaasa sa MUYA, sa samuyang success kang opisina, pero garo ang suportang nakukuha, bakong araw ka to. Realidad lang, syempre, may hiling tamayan sa budget na pig-allocate. Kaya ang saro po na pig-propose me, pig-certify man pong urgent ni Mayor, ito pong proposed ordinance na maging kaming full department. Nakabinbin pa po siya sa sanggunian, certified as urgent na siya, pakiulay mi po na baka dahil certified as urgent, tutuhanon ta na. Sunod po, ito pong, igo po ako ning sarong staff, actually, igo ako ning tulong staff, 2010 pa po sinda, hanggang ngunyan, casual pa sinda. Haloy ko ng pigpaparatulod na magkaigwa kami ng mga plantilla positions para at least matawa naman sinda ng security of tenure. Grabe po ang institutional knowledge na dara kang sarong empleyado na haloy na sa opisina. Pag mawara yan, pilay ang opisina. Iyon po ang totoo baga. Kaya gusto mi po kutaan na itong aram ko po dakulo ning dai filled up pero funded na mga positions sa ibang departments. Aanuhon pa po yan. Kung di man mayo man ang i-appoint pa dyan, sa MUYA na lugod. Tasayang man kang budget, naka-budget siya pero di nagagamit, mayo man nagsisweldo, mayo man yung nakbabalik na serbisyo, sa mo na lang po. Long-term tourism program, saro po sa instruction ni Mayor ngunya na taon sa MUYA, punan ngunya na taon, si paggibo po ng Comprehensive Tourism Development Plan para sa Naga. Kaya po, mayo kaming budget for that. Gusto mi po kaya, gano'n man again si CLUP sa CDP, medyo magabat yan na trabaho, pero gusto mi po kaya, imbwelto ang gabos na sektor na kaipuhan imbwelto. Kaya po, kaipuhan taning budget para dyan, kaya po piglag mi po yan duman sa proposed mi for 2023. Next po. Last naman po ining slide. Continuous marginalization kang informal sector. Again, ulitong ko po, 40% kang nagtatrabaho sa Naga, parte kang informal sector. Kita pong may sweldo, 15-30, kita po na igwaning SSS, PhilHealth, Pag-ibig, kita po na dai natatakot mag-isip sa inma ko aning pagkakanta sa aga, maswerte kita. Pero po, dakul sa mga tugang taang dai, mayo pa po nagigibo ning survey lamang para aramon, gaano kadakul ba talaga ang nasa informal sector ta. Dawa sa barangay level. Kaya po anta mag-conduct ning citywide na survey para madiskubre yan. Pandua, ini po ideya po ni nahali sa sa Abelya. Saro po na konsepto mag-create ning mga barangay business clubs para po itong gabos na mga micro enterprises sa sarong barangay na mayong mga business permit, mga sari-sari store, si mga nagtitinda ng street food, si mga nagpapaload dyan, matawan sinda ng opportunity na maalalayan sinda na padiit-diit maging part na kang formal na sektor. Ibig sabihin po, magpuon mo na sa pag-register sa INDA sa DTI as Barangay Micro Business Enterprise. Tano po, para makakuha sinda ng TIN sa BIR, pero di man sinda mabayad ng taxes kasi exempted yan. Pero dyan na po ng negosyo. Pag nagpuon ka step by step, eventually after pirang bulan, pirang taon, iyang sadit na negosyo ni nagdadakula. Yan ang sekreto dapat kang maray na ekonomiya. 7,500 na potential na mga businesses. Aram po rin doon average ang sarong negosyo, 5 to 6 ang empleyado. Ibig sabihin po, pwedeng pag naging full na mga businesses na yan, makakatao pa sinda ng 40,000 na trabaho sa Naga. That's 40,000 families na makikinabang pag may trabaho na, may sweldo, may ikita. Okay? And of course,
si pag-develop po ng mga one-stop shop para mapabilis ang pag-process sa inda. Si ginibong po yung modelo, si ginibong yung style, duman sa street food vendor, sa ubos, si pagtabang mi sa mga Mount Isarog Community Nature Guides, na kami na po siyempre, dahil na kabisado, arog ta sa gobyerno, ang paligoy-ligoy. So, dapat igwaning opisina or igwa dapat ting programa na pag nagrani sinda, minimal lang ang hagadon ta sa inda na information and requirements, pero dapat makuaninda itong end goal, which is for them to eventually be part of the formal sector. Pinakalas po na concern, si competitiveness kang naga. Kasi po, sa rabay ngunyan, nagbuburukan ang destinations, mababayaan ang naga. Kaya obligado po na maggibo kita ng rebranding, kaya puwan po ng mga batas, ordinansa, para ma-preserve ang satuyang mga tourism assets, arog kang Mount Isarog, arog kang mga old houses ta, aron po nindo na ngunya, nagko-cultural mapping kami, dakulon, dosena po ang mga old houses sa Naga, kabanga po kayan, abandonado na. Maanang naka-star, pinabayaan na, sayang po kayan. Kasi imagine nindo, kung iyan, pig-develop, pwede pa yan maging coffee shop, pwede pa yan maging gallery, pwede pa yan maging sarong negosyo na pwedeng duman, and may historical value pa. And ang pinakalas, si pag-maintain kang standards, kang quality and service, kang mga tourism establishments and workers, both formal and informal. So, iyo po yan sa mga nahiling na actions on our part and hopefully po on the part of other departments. Ang sarap po kayong iniiwasan mingon yan, usually pag nagbabudget planning, pag nag-submit kami ng arog kining, let's say, improvement kaya kang si visitor facility sa Mount Isarog. Ang sasabihin sa mo kayan, itaw mo na ngayon sa CEO, tapos hindi na kayo na mag-ibo. Pero, simple man lang yan eh. Halimbawa si Ma'am Ruby, igwa ka po ning gusto na ipag-ibo sa muya na mayo sa budget mo sa accounting. Halimbawa, Ma'am, iyo po. Example, ano ba? Halimbawa, Ma'am, may bisita ka mo, halimbawa may convention, tapos gusto Apo. Yan, okay. Ma'am, di ko yung priority. Sorry. Arog po kayo na mangyayari kung iaasa mi na ma'am, example lang ito. Arog kayo na mangyayari kung sabihan kami na itao mo na ngayon sa ibang opisina. Pag nagday ang opisina, mayo na si programa. Kaya mas maray po talaga na kami na nakakaaram, kami na may experience, kami na igwaning knowledge, kami na may expertise, kami na mag-implement. Pag-abot dyan. Yung lang po yan ang samuya na naisip na baka po pwede na yan ang sa satuyang tourism program. Oras na pong magbawi ang satuyang turismo. Grabe na po ang nalugi. Dakulo nagsarara ng mga negosyo, mga hotels. Dakulo na waraan ng trabaho. Dakulo na gutom. Arog na lang po kayong kasimple. Tama naman po na sakripisyo. Kaya puwanta naman ko niya na magbawi para sa satuya agabos. So, liwat, salamat po sa sendong pagdangog and thank you po sa sendong suporta. Maraming salamat po, sir. I-acknowledge naman po ang presensya kan sa tuyang mga participantes na yaon. I-acknowledge ko po mga participantes kang Naga City Council for Women's. Sir Dan of MNCCI, Sir Nolito of labor sectors, and may mga representatives din po tayo from BPC, Bantay Familia, CPDO, and BUR po. So, open na po ang microphones for questions. Proceed po, Sir Dan. Sir Dan. Paabot po. Ako po namamati ko ang mga pangariturugan, mga hopes and aspirations yan sa itong mahigos na act to head.
Dakulaon po talaga ang mga plano niya magagayon. Kami po nasa private sector, sinusuportan mi po yan. Namamati mi man po ang kasakitan na may implement ini. Lalong-lalo na po kung aasahan lang kang privado sector na ang matrabaho lang kani ang gobyerno. Aram po yan ni Alex, na it should be a private-public partnership. Yes. Kasi po ang mapuun lang kayan ang gobyerno sa kahagadan kang pribado. Pero ang masalo po kayan ang pribado kasi ang mga may sadiri kang hotel, restaurants, mga travel agencies and tour guides, mga nasa pribadong sektor. Kaya siguro po dapat isituate ang araw kayan ang sa tong urulay mo yan. Tama, sir. Ikadua po, ang pigahagad po kang sa tuyang amigo si Alec is 23 million for 2023. Pwede pong ini po, maski di mo na simbagon mo yan, tapuson ko muna. Gurano po si budget kan 2022? 23 million din. Only 3. 20 minus, Oh. minus 20. So may dagdag po kita ngayon na taon. Definitely po. Okay. Ang siguro po para benchmark, maintindihan po kang gabos. Ang naga po sa Gakamsur combined constitute almost 60+% kan total tourist arrival kang buong Bicol. Kaya pag di po nag-perform ang naga sa ang Kamsur, bagsak po ang Bicol. Kaya importanteng maray ang papel na ginagampanan kan naga sa Gakamsur. Siguro, Alec, kung pwede man, this is an opportunity for you to tell us ano po ang tourist arrival kang naga for the past 3 years, ano po ang revenue na itinatao kang tourism kang naga pag abot po itong tulong taon na nakaagi. Yes, Kasi sir. katatapos pa lang po mina Alex itong Bicol Strategic Development Plan natapos po kami, duwangal daw kami sa Avenue. Pinailing po duman ang buong Bicol. Siguro Alex, it will help compiling ta ang performance ka naga. Kasi iyo po yan ang interest kang Naga City People's Council. How Yes, sir. are we performing? So ayan na po ang tourist arrival. Nagbagsak po kita. Yes, sir. O yan. Okay. Sa revenue tabi. So mga pera tabi yan arrival ta, Alex. One slide, pabalik po. Ang Pakibalik. arrivals na po, kang, itong may, tourist arrivals. Yan. That's it. Saro pa. Atras. One more. Yan. Yan. Okay. Kang 2020 po, 346,000. Down from 1.5. Tapos 2021 po, nasa 800,000. Which is lower than our figures in 2013. Okay. So, arag po kayan. Basically, sir, ini Sir Dan, 9 years po ang sinibog kang sa tuyang tourism industry in terms of arrivals and revenues. Nag-survey man po kami kini sa tourism sector kung pira po itong nawaraaning trabaho. Dakul po, 40% po kang mga tourism workers ta nawaraan sindaning trabaho either permanent or temporarily kang 2020 and 2021. Yes, sir. So, in terms po of revenue pa lang, sir, in 2019 po, ang gross na revenues na naglaog sa tuya na declared ka mga tourism businesses, 34 billion pesos. Yan po, sir. Ang ano. So in terms of revenue, kung i-convert na po iyan, number of arrival sa revenue, pirang kwarta po ang naglalaog sa 22,000 per tourist. Igo po kita kaya Igo po. graph. Can we Present ko see po it? kasabago. Okay. Yan. Yun na po yan, sir, ang ano ta. Ini po pa lang, ginigibo mini twice a year, nagsasurvey kami ng 1,000 na tourists. Naga lang po ang nagigibo ng araw kani sa buong Pilipinas. Kaya po, again, pig-recognize kan DOT as a, as a best practice. Ang makangalas po kaya, Sir Dan, para po may context kita. Pag hinapot po ang turista, taano tamab dumang ka sa sarong destination? Primero ang safety, pinakalas ang shopping. Pero po mailing nindo sa datos. Ang shopping daog pa nga ni ang daog pang ibang gastusan.
Big sabihin po, nag-iigdi sinda, maasindang balak mag-shopping, magbakal ng mga pasalubong, pero napapagastos sinda. Which points to an opportunity na itong cottage industrista, pwede nindang i-fill in itong demand po na yan. Sir Dan? So, by the way, kaibanan ko po ang Vice Presidente for Chamber Management kang Metro Naga Chamber, si Engineer Flor Asanya. May hotel po yan, may resort, saka nagpapadalagan kan mga ibang tourist destinations digdi, buko lang sa Naga, buong Kamsur. Siya naman po ang presidente kang Resorts Association of Camarines Sur. Kaya po, ang most probably, ang hapot po kayan, more on accommodation, more on resource, and more on tourist. Kaya, ang saro, pang pigihiling ko tabi, Alex, yung budget Yes, sir. mo sa local culture arts, nasa 5.25. Yes, sir. Okay po. Pero igwa ka po digdi sa cultural tourism na 3.25. Kaya pag pick-ad ko po yan, 8.5 million. Para po nakatutok yan digdiyo sa culture. Yes, sir. Cultural tourism, 3.25 million. Local culture in arts, 5.25. Yes, sir. Ano pong kaibahan kaniyong 5.25 sa 3.25? Yes po. Kasi po, alam mo kung bakit question ko yan. Pag-present po kay itong sarong department, question ko po, ano ta ang budget ninda sa sports? 53 million. Sabi ko, mas kaipuhan kang siguro kang akto o tourism, yung 53 million, kaysa doon sa magparatao lang mga bola sa barangay. Kaya po, ini yung mga hapot may digdiyo, bako lang po manunungod sa nagpipresent, pero dapat siguro magkaigwa ng consideration ang gabos para po maging meaningful ang participation kasi para maintindihan kang gabos kasi naka-live po kita. Yes po. Kung mahapot lang po kitang pahapyaw o token, sayang man ang oras. Ka nagpipresent na nagpreparar pirang aldaw, sayang man ang oras may mag-attend kami digdi ng mga hapot naman lang, pero makahapot lang. Kaya Totoo. nakakasayang. Kaya aram ko po na intindihan niya na Alex na itong mga nag-ibat presenta. Kaya naghahagad po kami, Alex, ning mga advance copy Yes, sir. para pagtukaw mi po digdi paghapot. Ang ihapot mi talaga, pinag-adalan mi. Kaya sana maintindihan niya kang gabos, maintindihan kang City Hall, saka kang HCPC, na nagdigdi po kami, bakulang para magapot, pero maintindihan talaga. Anong ginigibo nindo? Ang primary mandate po ka Naga City People Council is to promote good governance. Nakaangkla po yan sa duwa, transparency, yung pong ginigibo nindo, and accountability. Correct. Iyan po ang sikreto ka Naga, kano ta sensado. At number 2, people empowerment. Kaya nyaon digdi ang gabos na sektoris, kang komunidad, para maaraman ang 50%. Dahil man po yan makakahapot gabos, kung saro-saro unta po yan, ang dapat po siguro talaga pag-adalan tang maray. Maray si Maricar na matibay yan magapot. So, yung Alex, ano po niyo ta 5.25, saka 3.25, pero hagadong ko Alex, kasi saro ako na nagpo-promote maging departamento, kaaraw mo yan. Aram ko po. Thank you, Ang sir. problema ko, garuma kitang budget, Naga is a pilgrim city. We should have an allocation to promote Naga as a pilgrim city kasi po, sa translasyon pa lang, ang nag-abot sa Tuya, 750,000 people. Sa Fluvial, 530,000 people. Ang negosyo pong dinara kayo sa hotel, sa mga tindahan, sa transportasyon, dakulaon. Kaya ini po, comment, bako po ning hapot. Dapat po siguro, Alec, mag-budget kita kaya. Dapat, sir. Ikadua, pero itong specific. Yes, sir. At ikadua, ang Naga City People's Council po, kang 3 weeks ago, igwa po kaming 18 city mayors na nagbisita sa Naga. 18 mayors. Kaya riba ko po ang ibang vice president sa kang presidente kang nagtutukan po kaya akong director sa Naga City People's Council. Pinahiling taang gayon kang Naga. It is an investment. Siguro po kay Puan may budget man Ikaw kita po. kayan. Ikaw Saka po. may presentation kita. Yes, sir. Kasi kami lang po na mayor ang nagpapaliwanag why invest in Naga, why go to Naga, and so on and so forth. 18 pong mayor from all over the Philippines.
Kaya siguro mahagad man kami kayo Yes, sir. sa imo. Oo. Siguro specify ta duman sa target mo. Kasi hinahanap ko po kasi yung target action plan. Siguro ilaag ta po siguro duman. Sige, sir. And ang last kuwang ko po, Naga City sa Pilgrim City, Naga City is Center for Good Governance. Ang saro pa po, Naga City is the Center of Education. 7 of the centers of excellence out of the 10 in the entire Bicol region, nasa Naga Kamsur po. Kaya ang estudyante po na nasa Naga, kadakul-dakul. Kaya mga turista po ang iba kayan, mabisita, magurang, mabisita mga kuwan. Ano po ang specific na mga proyekto na nakalaag po digdi sa mga plano para po, dahil na kami magkapot, suportan mi na lang po digdi sa Pilgrim City, digdi po sa good governance, sa education center, at ikatulo, noorin mo po ibababa. Ang pinakamagayon mong legacy, ang excursion Naga. Yan po ang comment ko, Excursions. bakong hapon. Salamat po. Thank you, Sir Dan. Padangat ko talaga si Sir Dan. Yan ang gusto ko sa mo, Sir Dan. Talagang mapapaisip ka talaga. Pero thank you for your comments po and your questions. Saro po kaya na nagluluwas na strength talaga kang Naga. Ang sutoya pong culture and history. Historically, bistado na ang Naga in terms of Peña Francia Festival, si Devotion Takay Ina. Primero, pandua, si rich history kang Naga panahon pa kang Kastila, even pre-Hispanic. Pre-Hispanic, Spanish, American period, and job during the war. Very significant po ang Naga. Iyo po yan itong cultural tourism. Ibig sabihin po, nakafocus duman sa preserve kay ito pong mga satuyang historical na significance and itong mga proof kay yan, which are our built heritage. And kabali naman dyan, syempre, itong satuyang pag-implement kang RA 100066. Aram po kay niyo, aram po nindo na si Architect Leandro Locsin, na National Artist for Architecture, may work of art po siya sa Naga. And muntik pang i-demolish. Ini pong lumang pag-ibig na building sa Concepcion. Muntik pa siyang i-demolish, maray sana, tanaaraman na may plano pa lang ang pag-ibig. Automatic po, nag-reach out kita sa NCCA kasi may batas po na pag-work of a national artist, iyang pwede i-demolish, i-modify, i-damage. Ano po yan? Magabat po ang penalidad kayan. Iyan po ang saro na aspeto kang cultural tourism. Ipe-preserve mo itong mga araw kaya na may value. Pandua, ini pong ginigibuming cultural mapping ngunyan, piga-identify me si mga ma-qualify na mga cultural, na mga historical structures. Under the law po kaya, pag 50 years old and above na ang sarong struktura, protected na iyan. Dayang pwede i-gabaon, dayang pwede na i-demolish, i-modify, i-renovate, dawa kang may-ari. Kadakol po ning aruken sa Naga ng mga buildings, ini na lang po, GSIS na building sa Barlin. Si Satuya po ng mga old houses, mga residences. Kung mayo pong gibuhon ng opisina para ma-identify sinda and mailuwas sa public na ang history kang mga iyan, maaraman ta na lang, mayo na yan. Too late na. So that's yaon po siya may allocation po kami para sa protection kayan. And si mapatabang kami kay niyo, sir, sa MNCCI, si pag-link duman sa mga potential na gustong mag-adaptive reuse kang mga structures na yan. Kasi mabenta siya. Hindi na lang po. Isay di si nakakaaram kay itong inaapod na na haunted house sa San Felipe, sa Matiway. Itong Abelia Mansion duman na lumao ng maray. Panahon pa ito kang Amerikano. Pero ngunyan, dilapidated siya, tapos magayunan ang potential niya. Kung ang Bacolod nga ni igwaning the ruins, ang Naga, dakulong kita ning potential. Kay puwanta lang po na i-protect iyan, tapos hanapan ning tama na investment para ma-improve sinda. So, saro po yan. That is for cultural tourism, part na po yan. Ang saro pa kay ni sir, si pag-improve po or si pag-standardize kang satuya pong mga cultural attractions.
Sa ibang lugar, aramin ni Sir Dan, sa Europe, sa ibang lugar sa sa Kinaban, pag nagduman ka sa mga historical sites, standard na duman na igwa ka ni mga information boards, igwa na duman ning facilities na matao sa imo ning tama na information, na knowledge, matao sa imo duman ning pwedeng sirungan mo, etc. Pwede nga ni na maglag pa duman na may mga bike racks pa. Kasi ang sarap kong pag-iisip since nag-invest ng city sa bike tourism, imagine po nito kung may pwede ka mong bike na pwedeng i-rent, nasa avenue ka naka-check-in, rent mo si bike, mag-bike ka pa si Ring Cathedral, habo mo na mag-bike, iwalat mo lang duman sa bike rack. Pero that way, pwede mong ikuton ang mga different attractions of Naga on bike. So that's one way of promoting cultural tourism. So going back to my point, ito pong pag-protect tapos pag-preserve. Signages. Hindi na lang po, si Satuya po ng mga street signs sa Naga. Aram po nindo na 30% kang mga tinampo sa Naga, mayong pangaran. Bako lang street signs pangaran mismo. Itong may mga pangaran lugod, hindi mo na nahiling kung ano na kasi dilapidated na, raot na. Mayo kita ning mga markers duman sa Satuyang mga cultural attractions. They aram kang turista kung anong importansya kayan. Pag nagduman ka sa Plaza Barlin, ang may babasehan mo lang duman, si Plaki lang. Pero maka may hiling duman na tungkol sa buhay ni Jorge Barlin, ano ang nangyari igdi kang panahon kang Kastila, panahon kang Amerikano, panahon kang mga Hapon, igdi mismo sa lugar na ini kang Barlin. So iyo po yan ang kaypuhan ta. Pag-abot man po sa culture and the arts, iyo na po ini itong intangible aspect. May tangible man sa visual arts. Dakulong po ning subsectors ang arts and culture. Yaon si visual. Sa visual, yaon dyan sa tuyang mga artists, yaon si mga sculptors, yaon si mga photographers, igwa kita ng performance. Pag performance, yaon dyan si mga songwriters, yaon dyan si mga sa dance, yaon dyan si drama. So, dakulon po iyan na gusto nindang palaguon pa ang sa indang art. And ano po yung kanina? Culture is to a city what soul is to a man. Mayong kaluluwa kung mayong kultura. Bako kitang Naga kung mayo ang kultura. Iyo po yan ang kaipuantang i-preserve and i-promote. Makulog po ang buot mi, lalo na pag mayo kaming maitaong tabang, duman sa mga nagrarani sa muya na may maray na intention para sa indang sektor. So gusto mi po talaga na mapakusog iyan. Ini na lang po, mga baagutang hotels, resorts, restaurants, mga establishments. Pag nahiling mo po ang mga paintings na yaraon sa inhali, binakal sa China, binakal sa ibang lugar. Meanwhile, ang mga artista igdiyo naghahanap kadakol sindaning kayang gibuhon na artwork na day ninda na i-connect lamang or day lamang pipipatronize kay itong mga local businesses. Igo po kita ni mga local artists, ang sa indang mga clients as far away as Zamboanga, Davao, Ilocos, mas bistado pa sinda duman kaysa sa sarili nindang lugar. Masupogon pong maray, nakita mga taga-Naga, data lamang nabibisto kung sisay si mga talentado sa tuya. And iyan ang asset ta. Lingang Bagyo. Recently, recognized kang UNESCO as a cultural city. Ano ang nangyari duman? Buhay na buhay ang cultural scene. Kasi, igwaning environment na na-enable. Maray ang suporta duman kang bakulang kang LGU, kundi kang iba pang government agencies. And may access man po kita dyan sa funding hali sa national government agencies. Kay puwanta lang tabangan ang mga arts and culture sectors and groups kung paano ito gibuhon. Ginibumi na po in Sir Dan kang July and August, itong competitive grants kang NCCA for 2023, nag-invite kita from NCCA, pag-invite ta si mga different groups, tinabangan sinda paano maggibo kang mga grants, mga proposals, para sinda makakuha ng funding. So, yan po ang inisip ta, i-adapt ta itong same standards kang NCCA para at least ang satuyang mga local artists and cultural groups, ang standards na susunodin nila, pwedeng pang national and even beyond. Sir Dan? Engineer? Maraming na hapon po. Actually, dun po sa pag-explain mo so bago, dapat kayan 46 million so agad na budget. Tanahiling ta po talaga
kulang na kulang iniyo. Kumbaga, sa pagpaliwanag pa lang ni Sir, nahiling ta antap. Kumbaga, napuon pa lang kita. Kumbaga, kinakaliskisan pa lang, so dapat ang gigibuhon. But in behalf of Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, tama po itong suggestion ni Sir na we have to have or form this barangay business club. Kaya ito po talaga ang ginagibo may na we encourage even itong mga parabulastog to come and register their businesses. Kasi kung dainin da marehistro ang businesses, data mahihiling kung hain sinda. But again and again, I have brought this also in the South Luzon Business Conference natin, and then I will be bringing this on the national level sa this coming national business conference. Ang nakikita ko po kasi why the majority of the business, the reason why the majority of the business closed is not only the pandemic but the disruption due to technology. Mahihiling ta po na nahuhuri ang tao ning LGU kaysa duman sa inot kang technology. Number one, ano takadakol ning nagsarara? Simply because so mga retail establishments and even the wholesale establishments, mahiling mo po pagkaaga, kadakol-dakol na mga nakamotor, pano-pano ning daradara. Dinideliver na yan sa mga harong-harong. So dahil na yan binabakal, duman sa may tindahan na lisensyado na nagbabayad ng taxes sa Naga. Di po ba? And yet, the local government unit, palagay ko, may be aware, but akala nila hindi affected. It so happen na, ngunyan, sararado na, and mahirap na pong lumaban. Sabi ko nga duman sa business conference, just give us the, i-level natin yung playing field. We, these small business owners are registering their business, paying their proper taxes, where in fact these international and national businesses does not even pay a single centavo to the local government units of Naga City. And yet their products, their services, proliferated Naga City, and they are our number one competitors. They are not paying any single centavo sa Naga City. Pinideliver yun diretsyo na duman sa pintuan, di ba? Ngayon, hindi natin i-mention because we also have locals. Halimbawa po, may restaurant yan sa Magsaysay. Dahil na dinadayo, nag-o-order via Panda Delivery or Food Panda. Pero ang hapot, itong inorderan ba ganinda, nagparehistro sa Naga, nakabayad ba ganin taxes? Paano na monitor ng Naga City yung safetyness nung kanilang kusina? Di po ba? So actually yan sana ang focus natin. And we really have to wake up na ang nahihiling ta is just a tip of the iceberg. But this technology is the number one who disrupts the businesses. So ang satuya po, magayon po ining and then it's an eye-opener for me, and I will be bringing this to the Metro Naga Chamber of Commerce, that we go on the barangay level. Kasi sa barangay, ara mo kung sisay ang nagluluto, ara mo kung sisay ang nagpapadeliver man dyan. Dapat magpalisensya man yan, maski nga ni under Bambilo, na libre man yan, kaya lang mamonitor ta, si sayang naggurulay dyan na nagbubugtak, sayang masiramo ni palabok dyan, na nagpapadeliver, dinidistribute, not only for the purpose of paying taxes, but also for the safety of the consumers, the majority of the public. And then, nahiling ko po so explanation patungkol duman po sa tourism. Number one is the peace and order. It so happened that tourism is not really disrupted by the technology. Hindi dahil ka man makakakaning ning bulastog sa kun masiramo na kuyan kinalas tuman online, di po ba? Pwede mong orderan yan online pero bako nang masiram, di po ba? Sabi nga we sell the experience. So kumbaga dahil ta nahilingon sumayo na sa kamuta, ang hilingon ta strength ano pa ang yaon sa kamuta. So we sell the experience. Tama po itong sinasabi ni Sir, itong kultura. So bago po is the opening of the Bicol Business Month, we are recognizing the best of Bicol sa bago sa SM. Ano po ini? Kung madadangog mo po sa bago, kung kinanta itong sarong banggi, matirindog ang satuyang bakit hindi gawin natin ng Naga ang local anthem natin na sa mga bus, sa mga tindahan, sa mga restaurant, ipatugtog ta ang sarong banggi. Tamas, kuyan pa nga itong mga reggae, nadadaan ng tugtog,
not only we encourage, but talagang sabihon tayo, in every establishment, dapat in a day, mapatugtog mo yan. Because it is our culture. Kumbaga, gamiton ta si Sarong Banggil to have the experience at least one night in Naga City. Kumbaga, gibuhon tayong tagline. And then finally po, kasi saruman nga niya ako sa naghagad ning dagdag ning budget. Ako po ang presidente ng Volunteers Probation Assistance ng Naga City. And it's so happy na ako na presidente for the whole of Bicol region. Ini po, dahil po aram kang publiko, na we have these clients. We have po probationers, parolees, and pardonees under our care. And the number as of last month is 647. Ini po si mga probationer tanad, imbis na ilaong pa, pinanuluwas na lang. Naga City po yan para mag-undergo ng rehabilitation. Under our care, kami po volunteers, mayo po kaming hinahagad dyan. Tinatawan man po kami ng Department of Justice ng 100 pesos per month na allowance. Siyempre, voluntaryo po kami. Kami po ang nagpapakakan. So, being the president, what I did, tinahi ko po yan sa Metro Naga Chamber of Commerce kasi ang mga miyembro may every time na meron po kami tinatawag na TC or Therapeutic Community, which is monthly, yan po ang pag-report kang sa tuyang mga parolees or probationers. Pag 2 months po, na dahil sinda mag-report o dahil magpa-check ng attendance, sinda po, tatawanan ng warrant of arrest para ibalik na sa kulungan, which we do not want to do. Ano po? Means you cannot define your future sa isang pagkakamali. So tinatabangan ta yan. Kasi iyang mga nagkasala, tapos pinabayaan ta. 647 is clients for Naga City. Ano po? Naga City, ano po yan? Ngunyan, to maintain our peace, we really have to take care of these persons na every, kami po ang naglinig ng Bicol, we are the warm bodies. Yes, kami po itong, bago po burukasan ang, nalinig mi nagabos na eskwelahan. Kasi ini pong mga kliyente ta, gusto mi man rumdom sa inda, na para maging kapakipakinabang ka, you are part of the community. So, nililinig mi po ang eskwelahan. Siya po ang mga paragabi. Kami po ang naglilinig bago pa kung may na naman po ang dengue, pati po ang mga kanal, sa muya pong piglilinig. Our budget is 100,000 per month. Ay, per year. Per year po yan. Pero panupo kami, 647, merindalan pa lang sa inmiyan kinukuha. Dahil po na nagtataunin tinapay, mga negosyante na nagtatauman every time na hinahagadan. So, yan po yung pinapahiling ta na number 1, kultura. Pangalawa po talaga is the peace in order. Yes, and more than question, pero comment po, na sana mapadala naman ni Sir na really we have to look after this technology and how can we run after those people doing business, not paying or recognizing the teeth of local government unit for the benefit of the general public. Thank you, ma'am. Actually po, inot pasalamatan taka po. Actually po, igo ako ning sarong staff sa opisina na paroli siya. Pigko ami siya, mahiguso na maray, tapos magay ng performance niya. And kung babatayan ko po ang sa iyang ugali niya, ang sa iyang outlook sa buhay, kamo po garong kay po aming pasalamatan. So thank you very much po. Ito pong sarong concern na itong mga DAPA-registered na businesses na nakaka-compete directly, yun na po yun itong informal sector. Actually po, igwayan ng mga manlain-lain na rason kung taano itong mga napuon pa lang o saradit pa lang na mga negosyante, they nag-register. Sometimes, they ninda aram kung paano ang proseso. Kung ikaw po papapilion, mahanap buhay ka o di ka malaog, di ka mahanap buhay para maglakaw kang papeles ning pirang aldaw, anong pipilion mo? Kung isang kahig isang tuka ka, tapos kay puan mo di magtrabaho ning 4 na aldaw, ta kay puan mo magpa-test sa city hospital, magkuaning health permit, maglakaw kan sa imong business permit, magduman sa BIR, makulog sa bulsa saka sa buot. Kaya po iyan ang pagpo-propose ko na
imbis na magsakripisyo sinda kan sinang kikitaon, maggibo ang gobyerno ning paagi na mapapadali ang sistema na iyan sa inda. That's one way para mabilis sinda na maging part kang formal sector. Gusto po ninda maging part kang formal sector. Haputon mo po sa gusto po ninda maging part ng formal sector, pero po naiintindihan ko, syempre, mapundo siya magtrabaho, mapundo talaga kayan. So, saro po yan, na kumbaga, tawan taning mas madali na paagi, mas convenient para sa inda. So, na-try mi na po yan. Ginibuminin para sa inda, pig-endorse mi si mga street food vendors, duman sa barangay, tapos very cooperative man ang barangay para matabangan sinda. Ay, yes ma'am. Sige po. Si Ma'am Viola po sa street food vendors sa plaza. Ay. Kang Plaza Street Food Vendor Association. Bago po ang gabos, sir, in behalf po kang grupo mi, dakula po kaming nagsaan, papasalamat po sa imo, sir. Kung bako dahil po sa imo, po kami ngunya na daily income po ngunya na na taon. Ano po kan sinabi po ni sir, tinabangan po kami, nakalibre po kami duman sa pagkuakang health card. Bali almost 10 po kami nakalibre duman through kay Dr. Vito Borja. Apo. Borja. Duman po kami nakakuaning libre. Kung tutuusin kaya po, tama po sabi po ni sir, almost makuaning health card. Mapila po sa City Hall, sa health center. Tapos po makuha po ning fecalysis, tapos ning x-ray. Almost another day na naman po ang resulta. Kaya kumbaga po kami, imbis po na makuha na, ay sayang, matinda mo na kita, maluto mo na kita, para pagkaaga, ikaw na naman kitang pasustento. Yung man lang po yan. Kaya sir, kung yan pong pinaplano po nindo matuloy, ngunyan pa lang po, nagpapasalamat na po kami sa imo. Thank you po. Thank you po. Ay, si Ma'am Trinity po sa United Bicolano Online Sellers. Good afternoon po. Kami po very much willing na yung mga online seller magkuan ng business permit. Pero nahihirapan po kami taang samuya nga ning tindahan cellphone. Dapat igwa po kayang ikaag na bagong requirements para sa muya. Tahinahagadang kami kan Bureau of Fire ning certificate. Ano man pong itataoming Bureau of Fire na iningani po ang cellphone ang samuyang tindahan. Hinahagadan po kami ning kan city engineer ning housing permit. Oo. If dahil man po ngani po pwede. So, pirang beses na po ako kaya nag-try. Pirang beses na po ako nakiulay. Pirang beses na po ako nakiatubang sa inda. Pati po kay Mayor pinakiulay ko yan na sana magibo man ng ibang requirements para sa online sellers. Yes, Kasi po iba kami. Kami po, pagsabi ni Sir Alec na magparehistro sa DTI, tinabangan kami ni Ma'am Edna Tejada. Nagkurua po kami ng business name sa DTI. Pag-required po kami na magkuakuta ng mayor's permit, dumang kami nahirapan. So what we did, sa barangay mo na kami nagkua, para kahit paano sa barangay, rehistrado kami. Sana ang pinapakiulay mi, tawan kami ng ibang requirements. Dain na kami pahirapan. Tagabus po na tsinikan sa baba na requirements, mayo kami ka ito. Ta iba po ang business nasa cellphone. Sana po, tawan man kaming pagkakataon na maging legal, pero ibang requirements. We are willing na maging legal. Gusto ming mag-tax. Pero paano mangani kami makakagibo ka ito na mayo man kaming maitataon ng requirements. Sana po yan ang pakiulay ko. Nakasurvive po kami kan pandemic sa tabang man po kan akto. Ta kami po talaga nagkukurahaw ka ito si mga mami na nagmi-meet up sa e-mall sa plaza na mahayo ng pagkakan dahil sa pandemic. Pasalamat po ako sa akto na sinda po ang nagtabang sa muya na magkaigwa kami ng negosyo during pandemic. Linakaw ninda ang samuyang mga delivery pass. Tapos natabangan din ninda kami si mga samuyang saradit talagang membro na may endorse na matawan ng stimulus funding. Kaya po kami nakabangon dahil din po sa akto. Yan po ang dakula ming pasalamat. Salamat po. Thank you po.
Well, yun po yan. Actually po, na-expose nga ni si Arke na difficulties. Kasi kung tutuuson, kung gustuhon kang gobyerno, kaya ko ta. Salamat po sa pagpaabot nindo kay yan. Amendment lang yung ordinansa. Sa hiling ko po, ang saro kay niyo is very willing man po ang satuyang mga legislators. Sina Councilor Joe Perez, madali kaulay, pag-abot po dyan sa mga micro-enterprises. Igo po ning ordinansa ang naga na nag-aalaw para sa occupation permits. It's 250 pesos per year. Iyan po, para yan duman sa mga freelance, mga tour guides, etc. Di ko po aram kung pwedeng i-amend itong ordinansa to include itong mga online sellers. So that way, si requirements na hagadon, iba man. Depende sa type of business pong giraray po nindo. Pero saro po yan na pwede. Dapat padalion kang gobyerno ang pagninegosyo. Mabayad ng aning tax. Same man po ma'am sa mga freelance. Aram po nindo na there are, di ko aram kung pirat, pero di mababa sa 1,000 to 2,000 na online workers in Naga. Aram po nindo kung ano ang average na income ninda. 20 to 30,000 per month. Ibig sabihin po, naglalaog sa tuwing ekonomiya 20 to 40 million pesos per month. Pero po, ano ang problema? Gusto magbakal ng mga auto. Day makabakal ng auto, tamayo di nagbabayad ng tax. Day makakuha ng tin kasi inahagadan sinda ng permit. Paano man sinda makakuha ang business permit na freelance nga ni sinda? Kaya garo po oras na talaga na maging updated na ang satoya po ng mga existing na policies. Sa parte po kang akto, ini pong gabos na pinaabot nindo, i-champion mi po yan, mahanap kita ning pwede mag-sponsor kayo sa tuya sa sanggunian, tapos imbitahan mi po giraray ka mo para at least mailaban ta po yan talaga. Yan. Ma'am, may dadagdag po. Bambilo. Opo. Papa. Ikaw po kitang bambilo. Kaya lang, pag nagpasiring ka po dyan, sa bagong business owner, madumang ka po, dapat po libre nga ni iyan, pinapagrow natin yan. Libre ang business permit po. And then, maluwag ang requirements. Kaya lang, ang sa LGU, habo nindang i-recognize yan. Dahil mi po ngayon aram ang bambilo. Ang bambilo po, iyan po yung national law na in-sponsor kay ito ni Bam Aquino para sa mga nagpupuo na negosyante. Na dahil kang unakuan na ning araw kayan, exempted ka sa tax. SS, sa mga, even ang minimum wage law, exempted ka dyan, dahil ka pa kayan sakop, pati yung mga tax, dahil nagpupuon ka pa lang. We have that existing law, but the LGU, wala pong nakaupo doon para sa bambilo. Mayong, pag ano kita ng business permit, mayo pong special na tukawan duman sa bambilo. Pagka, may dakul po akong sinasabihan kayan, why don't you apply under bambilo? Nabalik sa kuya, dahil po da kaya sinda kayan, niya ko dahil po, it's a national law. Pero, yan po ang igwa na kayang batas, implementation na lang po sa mga local government units. Let's take a look at this. Yes, ma'am. Apo. Basta po sa parte kang tourism sector kang Naga, ilalaban ko po yan na at least sa sunod na business one-stop shop, dapat may special lane dapat para duman sa mga nagkalusot sa Bambi. Thank you po. Ano po yan. Sir Dan, mapatabang kami na maano ta sa barangay level, lalo na ma-encourage ta sinda. Dali man lang, gabos naman online mo yan, mag-ibo ka lang Google form, mag-register ka, tapos at least madidetermine. Ang saro po niya na pigihiling mi na within the year, kaya may gibuon sa opisina, pag nagiling po ka mo sa mga cellphone nindo, halimbawa may hinahanap ka mong negosyo, anong bubukaan nindong app? Baka mabukas ka mong Google Maps. Kung dahil man, kung ma-order ka mo sa food delivery, maasa ka mo sa Grab or Food Panda. Iyan po, ang inaasahan kayan na mapa, Google Maps. Pero po, pag hiniling mo ang Google Maps, diyan ka makakahiling. Ito ang nag-trending na may McDo da sa Kanlaon. May sa Google Maps, igwa maning negosyo sa Naga, nasa taho kang uma. Yan po ang problema kasi si location ka mga businesses. Si saro pong resulta kay itong samuyang Bicol Regional Tourism Development Plan, nahiling man po ni Sir Dan, is malibot kami duman sa mga businesses, particularly sa tourism businesses, hihilingon mi kung tama ang locations ninda, tapos kung sala,
tatabangan si mga businesses on the spot na mapaayos ito. So that way, mas madali sing mahanap ka mga turista. So, or ka mga kliyente ninda. Pero po, saro lang yan ang component na sa hiling ko, kung igwana ng special program para duman sa mga micro-enterprises, default service na siya. Para halimbawa, ma'am, kung igwa ka ng may shop na kamo, di pwede na kamo malocate duman. Sidebar lang po. Kung mayo na pong kahaputan. Sir, si sir po na Unyal lang ako, Manoy, nalinawan kang total scenario kang tourism office na nakulaon siyang assets in terms of revenue generation. Kasi itong mga nadadangog kong footage mo sa radyo, sa TV, garo edited na eh. Hindi ko masyadong na-appreciate. Ngunyan, nailing ko na. Thank you, sir. Sabi mo nga, yeah, that's the reality. Sabi ko, pag nahihiling daw niya ako ni kang politiko, baka nabibigla. Si mga data mong majority nasa poverty, informal business owner, rehistrado, pero ang prospective income ma-generate kung magkasaro niya yung upper, big time, middle, lower business sector, ma-generate more than 30 billion per year, sabi mo eh. Sir. You sounds like an economist. All around po dapat. Going to may Thank you po. Salamat. Thank you po. May mga dikit lang kong mga comment. Yes, sir. Ano man ang update, status o nasa urgency siya, itong nadadangog kong makaag sa Tumbagong Plaza sa People's Plaza sa Almeida Highway, may garo Enchanted Kingdom sa high-tech na estates. Si People's Park and Recreation Center, sir. Opo. Equipped with the latest. Sige po. Nadadangog ko eh. Opo. Bako man po siyang Enchanted Kingdom, sir. Ang bala po, araw po kay kani. Pero children's Yes, sir. playground, garo kaya. Ano po, open space po Skating siya. rink, mga araw kaya. Ano po? May mga skating ring. Dayman po, bike path para si mga aki na gusto, magbike sa Tinampo, kung may pamilya, pwede ka duman. Concert grounds para kung may mga activities na dakula, pwede duman. May mga Cafeteria. yes po, may mga cafeteria, may pang senior citizen po na wellness center. Araw po po yan. Wholesome ang Yes po, opo. Pang pamilya po ang Pandiwa, may nadawag ko na yung previous administration pa, itong garo, may aldaw na People's Day ang parang dating na i-close ang duwang plaza, Rizal and Quezon, may makalag vehicle, pero may mga performance, may mga kung anong fair. Kaya Yes lang po. nagkukontra si darak ko lang grocery, dahil ko na mapangalan. Paano man na si paglaog dumasin dahil si sa pag-park ang auto? Tako, atod pa si... po, po? naging issue man po yan duman sa inline street sa food. plano mo pagbukas, Yes, sir. pag-close kang Berlin, ano na-consult si Darakulang? May tinutugdok yan na commercial building, may bakery dyan, may Opo. na-consult na ito. Yes, sir. All systems set na. Day pa man po. Kung nakaduma na po kamo sa vegan, itong Crisologo duman, Kalye Crisologo, ang style niya po, si main road siya. Pero po, bawal duman ang auto mag-agi. Bawal niyang tahakon. Pero po, nakakabalyo ang auto. So, arog mo po kayo naisip ta sa Berlin, si mga side street po, maaagihan man. Adjustment sa mga Yes ibang- po. Ito lang pong main road talaga, ang pang purely pedestrian lang, tapos si mga matinda. Pero po, ang auto, makakabalyo man siya from one side to the other. So, arog mo po kayo ng ginibok ang vegan, and nahiling ta po na possible siya for Berlin, magayon ang backdrop mo. Yaon ang katedral sa Kaporta Mari sa likod mo. Imagine mo na lang, sir, kung ang mga street lamps pa kayan, gigibuntang American or, yes po, Spanish era. So, dagdag po siya na attraction sa Sentro Kang Naga. Last point. Igwa pa ko na daw gato, Mano, itong may nagpo-propose na garo. Sa site kang Upper Barangay sa may Panekwason, Mount Isarog. Pero makaag ng cable car or may nagpo-propose. Anong status ka to, Mano? Dahil man po, bako pong cable car. Igo po kaya ang syudad ning property, 1.5 hectares, sa luwas lang kang Mount Isarog National Park. Iyan po, pighanapat ang budget mo yan sa national para po siyang eco-resort. Iyan pong eco-resort na yan para may dadagusan duman si mga gusto mag-overnight sa Mount Isarog. Ang elevation niya po, 500 meters above sea level. Halos kapareho na kang Tagaytay. Ang saro po kaya, ang Mount Isarog niyan, ang pwede mong dumanan sa Kagibuhon, ma-hiking ka, pasiring sa summit, or madumang ka sa mga waterfalls. Day po siya child-friendly, sa totoo lang.
Kaya po ang plano, kung may eco-resort duman, at least si mga less mobility, araw ka mga aki, mga pamilya, mga senior citizens, yaon sinda duman sa sarong resort. And then, syempre po, ang ipaplano duman, ang mga employees duman, most of them will come from the community surrounding. And ang masupply kang mga services and products na kaipuan duman, mga raw ingredients, mga taga duman man po, giraray. And last but the most, na-attract ako naman sa Barangay Business Club. Yes, sir. Welcome kabus na sektor manay naman. Siyempre po, ito po, proposal mi para masimbagan lang itong pangangaipo kang informal sector. Di man necessary na exclusive siya para sa mga tourism businesses. May ready na po na financing scheme sa mga startup. That's a good question. Kasi po, di kaya kang syudad na suluhon ang microfinancing. Imagine mo na lang po, kung iyang 7,500 na iyan, sarabay mag-apply ng microfinancing, ubos tulos ang budget kang Metro Peso, kaya di pa nga ni garo, kulang pa. Pang 5 taon pa yan. Pero that's a good po idea po kasi ang gusto ta po kaya is magkaigwa ng linkages ang sa tuwing micro-enterprises with formal financing facilities. Kasi iyan ang matawang sa pagtalubo kang sa indang mga negosyo. Si grupo nga ni na Ma'am Josie, igwaning iba sa inda na garo nag-expand na, may mga nagdadagdag na sinda ni mga branches ninda. Pero aniba man, mamundo maaraman, hapoton mi, Ma'am Josie, tano tadi nagtinda si Aro kay ini. Masabi po, ay, ngayon sir ning kwarta, ta naghahanap mauutangan. Mga Aro kinadadang may pong storya. Magagamit na kayo mana itong mga tinayong mga barangay satellite market. May plan, may binubuktak na po baga mga satellite markets. Yes, sir. Ay, thank you po. Thank you, sir. Siguro representative from the labor. Maugma po kita, gabos na sektores na nagtataramgon yan. Maugmaon, sir. So, can we have the representative from labor? Oh. Thank you pa lang po sa sa Coke kasi po kung hihilingon nindo in terms of revenues etc. sa syudad, talaga pong si beverage po ayun nagbubuhay kan sa tuya po na manufacturing industry sa Naga. Yes, sir. Ayun, thank you po. Medyo inabot lang po kami naubusan po ba kami ng sukal? Kami medyo si mga casual, medyo mga trabaho. Pero kung nagbabalik na pa ang nagpapasalamat po ako. Bihira man po ako mag-attend pero may trabaho. Pero magayon ang presentation. Mayaw po akong may hapotagaro. Puro magayon niya ako ay. Sana lang, sir, Maugma lang po ako. Sana po magdilang anghel si ma'am na 46 million dapat ng budget. Sana po. Thank you po. Thank you po. So, siguro sa kapaliwanagan lang iba sige bago po. ko. Ang Vice President mi po, dayan dapat magaling, day magtarap. Sir. Kailangan ko alam kung kadikit na hapot. Yes, sir. Primero, sinusuportahan mi itong maging department para ang budget Jodar Nakula. Saka magayon ang objeto na magkaigo ng mga trabaho duman sa mga sektor mga pabagabigulayan. Gusto ko lang pong isa na topic sa bago itong business club sa barangay. Nagpuon kayan tawan mi ka Sir Alec ng story. Ay, sir. Nagpuon na po yan kadtong late na si director kang chamberman si Sir Beda. Tama. Sir Beda. Bago po ito i-organize na po niya yan through NCPC. Tagaro ang saya mana vision duman na gabos na pandemya, typhoon, calamity. Gabos na calamity ang nagbabangon na business sa barangay. Tama yan. Kaya pasakat. Sa ngunyan po, igawa na po, garo kitang tulong na organize na barangay business club. Ongoing po yan, ongoing pa man po ang election kang barangay people's council, garo pig, ano na yan, pig sabay-sabay na yan. Ang obito po nga ni kayan, tama itong madam, na maapod kayan, consolidate. Apo. At the same time, monitor, matabangan si mga naon sa barangay na mga business. Iyon lang po talaga ang objeto kayan para at least matawan sila ni mga access duman sa mga pagpaabot sa mga funding ninda, sa mga podkayan, ining mga sa Metro Peso, mag-access. Yes po. Matabangan sila kung paano pag-access duman. Kaya yun man lang po yan, sir. Highly recommend na sana ma-approvean na po maging department. And then, duman sa BPC, duman sa Barangay Business Club,
papadagas mi po ito, kanahiling mo po potential po ito para sa sektor po kang sa chamber. Importante po talaga yan sa barangay. Thank you very much po, sir. I-share ko lang po siguro kung ano po ang disconnect kang realidad sa ginigibutang mga plano. Base po sa survey may kaya, repeated na survey, 60% po ka mga taga-Naga nagko-commute. Nasa 10% lang ang di-auto, 30% kaya nakamotor. Pero po, ang design kang mga tinamputa sa Naga, pang 100% na nakapribadong motor o auto. Arag na lang po kayong kasimple. Mayo kita ning provision para may magigilidan na safe ang mga trimobile, ang mga jeep, ang mga bus. Mayo kita ning mga sirungan ka mga commuters na safe. May problema po kita pag abot kayan. Na ako po, namulat ako lalo nang unya na nagkaklase ako ng urban planning na mapuon ka dapat kung ano itong problema sa kasitwasyon. Bako itong anong kinatuudan mo na tamili naka-auto ka, iisipon mo na lang si tinampo para sa imo. Hihilingon ta dapat kay niyo, sisay ang dapat makinabang na maray. Sabi nga ni po kayan, the least, the last, and the lost. Kaya iyo man po yan ang asahan nindo sa Samuyang opisina, ang Samuya po na misyon, ang Samuya pong puso, harani talaga duman sa mga kasaraditan, arami po na iyon dapat ang matauanan ning atensyon kang gobyerno talaga. So, liwat, salamat po. Sir, may kahaputan man po from Online. chat Sige messages po. So, from Sir Elmer of NCPC Chairperson po, ano daw po ang plano nyo for culture and arts? Paano niya i-engage yung mga stakeholders like the academe? Tapos, ano din ang mga plano related sa music, historical markers, at iba pang historical sites? Thank you, sir. Same din po, Apo. connected din po dun sa question from Sir Randy Salvani of NCPC representative po ng Arts and Apo. Culture. Kasi, why more on tourism lang ang pig-emphasize? How about the local culture and arts? Yes po. Kaya po kasubago pig-mention ko, pinahapyawan ko kung ano po itong ginibot this year in participation and cooperation with NCCA. Ito pong sa mga markers na discuss ko na kasubago na ma-allocate kita ng budget duman. Pag-abot po sa culture and arts, primero po nakiulay na ako kay Councilor Perez na ito pong ordinance na pag-abot sa Arts and Culture Council na haluyo na po na dapat na re-review kay pong ma-amend ito para ma-include duman itong mga excluded pa na mga subsectors. Dakulon po kaya, very general lang po kaya ang composition ka ito. So, they represented si gabus na mga sectors, even itong yaon duman sa laog kang academe. So, we start with organizing ito pong sa tuyang mga arts and culture groups para igwasin daning boses. And ini po ang punto dyan, dakulon po ning mga local artists and cultural workers na they are not part of any group whatsoever. Pero po, kay gusto ninda, pero day ninda aram kung sa insinda mabali. Ang sa tuya po na naisip kay niyo is, primero, gibuon ta mo na ning citywide survey, ma-identify tabay barangay. Sisay dyan itong mga artists and cultural workers ta, ano ang status ninda? Ano ang source of income ninda? Ano ang membership ninda sa mga different organizations if they are or not a member? Pag they sinda member, then automatic pwede sindang i-refer duman sa mga existing na mga organizations so they can have a voice, a bigger voice duman. Kasi po ini mga organizations, igwa na kita ning mga linkages with them. From time to time, igwa na kita ning mga activities and projects with them, but unfortunately again, they may na pagbibigyan gabus na mga request ninda because may ngani kami ng funds. Kung ako nga ni po nga hapoton, dapat igwaning standing fund ang city. May trust fund dapat kita sa for culture and the arts na a certain percent, kung igwa kita ng education ESF support fund, a certain percentage of income from tourism-related establishments should be put into a trust fund na ang maaka-access dyan, itong sa tuyang mga local culture and arts groups and organizations using the same standards and qualifications kang NCCA. Why NCCA? Kasi po, pag nakalusot sinda, nakahabol sinda sa qualifications kang NCCA, sa naga level pa lang, local level pa lang sinda, if they reach out to NCCA, pasado tulo sinda duman sa mas dakul na funding and support.
So, kumbaga po, data na gigibuhon na itong magpuon ka mo sa sadit, tapos padiit-diit ka mo, itarget na ang sa indong qualifications, pwede na mag for national support. So that kung ang city, daimi kayanon ang support sa indo, at least ang yaon ang national, and qualified na kamo. So, saro po yan. Ang saro po is kay puwan taning dagdag na venues. Kaya po kasubago, si Pig po propose ko earlier, na ito pong sa tuwing mga bagong facilities, bagong buildings, magkaigwa talaga ning permanent na cultural center. Igwa talaga dapat ning harong para sa kultura, sa sining sa kakultura. Para igwa talaga ning permanenteng madudumanan na lugar, na may opisina, na may tao, na may suporta sinda makukuha, na igwa sinda ning pwedeng lugar na ma-meeting sinda, matiripon sinda, maplano sinda, na iyan po, dakulang bagay kayan kasi ito pong sa tuyang mga bagong mga evacuation centers, event center naman sinda at the same time, and they can be used for free. Ang sa tuya pong pakiulay, mapaprioritize sinda sa paggamit kayan. So yan po. So may follow-up question po for Sir Randy. Sabi niya po, very good presentation, Sir Alec. Observation lang, the vision mission of the ACTO is only on tourism. How about the strengthening of arts and cultures where in fact, tourism comes after culture and arts of a certain place? Agree. So, thank you, Sir Randy, for that. Actually po, aminon ko, ang paggibo po kang vision and mission, bako siya, di ko nga ni po aram ta ano ta, kabali siya as a template sa presentation, kasi po, halawig yan na proseso. Kay puhan kayan ang, bako lang ang input, pero talagang si active na contribution kan different na sectors. Kaya po yung ginibuming vision na iyan, base lang po yan duman sa existing na arami na facts pag-abot sa tourism. Ito pong arts and culture, di mi siya maibali dyan without consulting the sector talaga na involved. Pero po, ang plano mi, eventually, pag nagkaigwa kita ng plano this quarter, fourth quarter, na ititiripon po si mga different culture and arts organization, sarap po yan sa magiging outcome. Ano ang vision ninda? Bakong vision mi? Ano ang vision ninda para sa Naga? So thank you, Sir Randy, for that for that comment. Sir po. Sir, question ko naman po, sir. Yes po. Dito po sa proposed AIP po natin is may allocated po tayong 1.5 million for good governance and education tourism. Ask ko lang po is, hindi po ba siya redundancy since na may same proposed project din po ang JMRCGG or yung Jesse M. Robredo for good governance? Meron ba silang, it depends po. If they have a budget for marketing linkages, then redundant siya. Kung wala, then it's a different item. Okay po. Doon po kasi sa ano nila, sa presentation po nila is parang, ang sabi po nila, yung yun, magkakandak din po sila ng mga trainings. Para Yes po, sa kanila yun. Oo. Apo. Tapos, dito po, is magkakandak din po tayo. Ay, parang educate. Sa part po ng ano, hindi po. Kami lang po yung maghahanap ng mga mag-aat ng mga pupunta dito for those trainings. So basically, kami yung maghahanap ng market, pero yung implementation ng program na yan would be the appropriate office involved. Yes po. Same with MICE po. Pareho rin sa MICE. Kami ang mahanap ng mga convention, pero private sector ang ma-implement kaya. Tas hindi po ang dapat na makinabang. So, thank you po, sir. So, dito po, bali ang pinaka-final nyo po, 23.15 million. 46 da, sabi ni ma'am. Sa proposed niya 23 po. Which is dapat po, sir, 24 million. Ay, sorry. 24.15 million. Mali ba yung math? Yes po. Sige po. Kasi po, parang dito sa, May siguro. Food and culinary tourism po. Dapat po, ay tama, 2.5. 2.5 na po dapat siya. Yes po. So, Yung pong, thank you very much for that. sir. Yung sa food tourism po kasi, ko lang, do you know that there are about 500 local restaurants in Naga, coffee shops? Yun lang yung mga registered Wala pa dyan yung mga hindi registered. And on average, they employ mga 5 to 6. So that's mga 2,500 to 3,000 direct employment. Kung if you go back to the value chain na pinakita ko kanina,
That's how much in terms of economic value they're providing. So, yan pong food tourism na yan, we really want to do it because ang connected po dyan is agriculture. Before po kaya, 2018, igwa kami ng tourism brand, campaign, ang apod mi, Nagalicious. Ano po siya? Basically po, hinapot mi si mga restaurants, willing ba kayong bumili ng agricultural products direct from local farmers? Ano ang terms nyo? So, ang terms nila, dapat yung price, yung quality, saka yung frequency, yung availability. So, ang ginawa po namin, we reached out to Agriculture Office and asked them kung to find out ano ba yung capacity to supply ng mga local farmers. So, ang idea noon is ililink namin sila. So, yung local farmers from Panikwason, San Isidro, Carolina, they will deliver directly to the restaurants or yung mga food producers na. Pero hindi siya nag-flourish kasi hindi na-approve yung budget namin for that. Pero maganda sana siya, makakatulong sana siya sa agriculture sector. Okay? Yeah, may pahabol lang ako. Nagtutukaw kasi kami sa Naga City Investment Board. We also sit in the Naga City Development Council. So, ang question mo lang, my question now is for the Metro Naga Chamber as the Executive Vice President ng Chamber and as Director of the Naga City People's Council. Ikaw po kitang comprehensive sa updated na data on tourism, manunungod sa opera ang bed capacity ang mga hotels, Yes, restaurants. Kasi pag may mga investors pong lalaw, yan ang pigahagan. Yes, sir. Lalo na po ngayon, nagpaplano na kita yung region-wide. Then, may executive order man po si Governor, pinapa-organize na sa mga bus na Tourism Council sa impirong munisipyo, kang Camarines Sur, iyon naman pong gigibukong albay. Aram ko po, pagdating duman sa mapping, number 1 ang Naga. Kaya, pag-present po ni Alec duman, ito nga ning ginigibong model ang Naga. Kasi ang ibang siyudad, ibang munisipyo, maman po. Kaya, pwede kami maka-access kayan, Yes, Alec, sir. kang latest data, kasi lalong-lalo na, we are leaving for the Philippine Business Congress next week. Okay. Sa aga, mainot na kami ni Dr. Mario, pahaliin na kami. So, iyan ang inot. Apo. Ang ikadua, itong magayuno na naga-excursion, Yes, sir. no rin daw tabi ito maibababa. Sir, Sa actually, private sector, kami nakahanda na kami. Sir, thank you. Ang bago ta pong presidente nguya kang Metro Naga Tourism Council, recently elected is Dr. Mario Villanueva. sige, sir. Kaya gulpi po kami taong ngunyan. Opo. Thank you, sir. So, ma-schedule po kami Yes, sir. for the cascading of the Naga X. Yes, sir. Kasi iyo po yan saro na nahiling ko sa kapalibot-libot ko sa Pilipinas, saro sa pinakamagayon model na mga tour packages, kung paano may po-promote ang Naga, and so on and so forth. So we want to adapt that. Yes, sir. So we will meet. Ang ikatulo po, naunsyami lang kang pandemic, o yan po ang host. We will synchronize Naga tour packages. Sagot po ni Engineer Asanya, 2 snacks in 1 lunch. Gigibuon ta na po ang Naga City tour packages para saro lang ang susundon ta. Itong pigpiunan mo na, i-adapter na lang kang pribado na kuwan. Yes, sir. Para po, pag sinabing Naga, Pilgrim City, yun eh. Pag mabenta po kitang good governance, mga lakbay-aral, iyo po ni ang package ta. Pang educational tour, Ateneo, UNC, Naga College, iyo po ni. For arts and culture, igo naman po kita. Igo na po kayang pinunan ang akto. Ang kay po na lang po siguro i-update ta saka kung anong ta po ang suporta kang pribado kasi po sayang po yan. Kaya po, masalunay ang kan travel agents and tour operators. At ang last comment ko po, nabasa ko di may project ang akto to go to barangay level. Ang kaulay po nindo digdi, mga barangay people's council chairman. We have 27 barangay people's council. Mandato mi po magibong people's agenda bawat barangay people's council. Ilalog mi po isarong component dyan, tourism.
Igawa mo po ang Naga City People's Council, 18 sektores. Igawa po yan scorecard. Dahil ka pwede maglaog lang dyan sa organisasyon na mayo kang scorecard. Sa aga po board meeting kang NCPC, ilalago po yan sa sarong agenda para pag-urulayin may scorecard sa kanyang people's agenda. Gulpi po kaming nanoodaan sa presentation na ini, nasa muyang pwede i-adaptar. Kaya Alec, makiki-coordinate kami sa EMO. Pagbalik may haling, by the way, Calamba, Laguna, Naga City will be twinning a sister city, ang Metro Naga Chamber with the Laguna Chamber of Commerce, para Laguna po kami, maperman, for the cooperation. Di ilan po kita dapat magpirmi sa Naga, ilungunta ang maitatabang kang ibatang neighboring cities and municipalities. So I think on that note, pasensya ka na Alex kasi yung mga members miligdi, nagpuon po kami September 26 pa. Yes, sir. Gabos na departamento po kang siyudad, nagpresentar po igdi, kaya pa iba-iba po ang nagre-represent igdi. 27 Barangay People's Council, pig-arasign mi po iyan sa Kuangkuan. Kaya nagbanga po kami. September 26, the last day is today. Kaya salamat po sa mga NCPC members, directors na nag-attend digdi. Nyaon na po ang masunod na mapresentar. Gusto tamang pong palawigon sa kadaibutasan si Alec. Igwa pa pong mapresentar na doang departamento sa city. Kaya siguro in behalf of the Naga City People's Council, nagpapasalamat kami kay Alec. At the same time, you can be assured of the full support not only of the Naga City People's Council, of the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, and pwede ko naman po daraon ang Metro Naga Tourism Council. Salamat, Alex, for the very comprehensive and truthful presentation. Thank you very much. Mabalos po, mabalos. Maraming salamat po, Sir Alec. Ang sunod daw pong presenter ay po ang Office of the City Accountant. Diyos maray na hapon po sa Gabos. In behalf po kang Office of the City Accountant, ako po si Ruby Singson, the Acting City Accountant, to present our budget proposal for 2023. So, ayan, mga pictures lang yan kang mga kairibanan ko sa opisina, our recent activities this year, para po sa, para sa office me. Next slide. Okay, ang Office of the City Accountant po. So this is our mandate and our functions, our services. So ang legal basis po kan sa muyang opisina, mababasa duman sa Book 3 kang Republic Act 7160. Okay, ay sir, sorry. Itong okay. To continue, sorry. Yung na-open kayang file. Okay, for our legal mandate po, so mababasa man sa RA 7160, yung samuya pong legal basis kang pag-create to kang opisina. It's in Book 3 of RA 7160, Title 5. One of the appointive local offices na required po, mandatory sa mga local government units, mag-province man po yan, mag-LGU, mag-city,
is the accounting office, which has the following functions: to take charge of the accounting and internal audit services of the city. Pag sinabi pong accounting and internal services, di yung pagre-record kang gabos na financial transactions kang city, and not only the city po in case sa office me, but also the 27 barangays of the city government of Naga. We are also tasked to prepare and submit the financial statements to the city mayor and the sanggunian concerned, and also other regulatory agencies. So, ang monthly reports mi po, financial statements submitted to the DILG and the COA, not only to the sanggunian concerned. Ano po? Also, saro din po sa work na ginigibo mi is the review of the supporting documents to determine completeness of requirements before the preparation of the vouchers. Itong mga for payment kan sa itong mga payroll or mga transaction tapos sa suppliers and other creditors. On the next slide, so piling ko lang po yung vision kang Samuyang Office. So yan po yung nakalaag sa batas na dapat function kang office. So what is our desired future? Kumbaga ano ang pangiturugan, ano ang vision kang Samuyang Office? So sa accounting office po, ini-envision mo yan Samuyang Opisina na maging equipped with adequate facilities, with competent and dedicated personnel, towards the attainment of an unqualified audit opinion on the timeliness and reliability of prepared financial reports. So ang pinaka-function po kaya kang accounting office as part of the institutional development sector is to provide support sa gabos pong sectors actually. So kita po baga, we have 5 sectors. Igwa kitang, subago tapos na si Sir Alec, which is part of the economic sector. Igwa kitang social sector. Ano pa, yung mga nagkairon na nag-present digdi sa Indo, poon kang September, 26, ano po. So I would also like to take this opportunity pala po to thank NCPC for accommodating my change of schedule. Nakaschedule ko ako together with the institutional development sectors last September 29. Kaya lang nag-schedule din po si COA ng dialogue on the same date. Kaya nag-request akong to be moved, and this is the available schedule today. So ang office mi po, we are engaging all our personnel na tauan ng importance ang teamwork sa gabos na gibo. So together, we work para po ma-attain ang Samuyang Pangiturugan, which is later on to be able to receive the highest audit opinion from COA. Siguro po, dakol na kaya nakakadangog kasi kang time na si no less than the VP herself, Ma'am Lenny, di ba? Si office niya, for the time na nagtukaw siya as VP, ang office niya po naka-receive na ang qualified audit opinion. Yun din po yan ang goal kan Samuyang Office. Pero para ma-achieve po kaya yan, all the financial statements that we prepare should be free from material misstatement. And bako lang pong work kang accounting ang kaipuhan mi para ma-achieve yan, but teamwork and collaboration from all other offices para ma-achieve po yan. Because ang nire-record po kang accounting are the transactions kang iba't ibang opisina. So gabos na financial transactions po and disbursements kang city, iyan ang tigre-record mi and nire-report mi through the financial statements. So yung implementing offices will also play a part in achieving this vision na magkaigwa kitang unqualified audit opinion po. So next slide po. So to achieve this, unqualified, to achieve our desired future, so, inimang po yan ang plano mi. So, paano tato maaabot? So, sangon yan, mga clip arts lang po yan, drawing. Pero, we just want to simply show na ang current state ngun yan and kung ano yung gusto ming maabot in the future. So, sangon yan po, inundated ang office, meaning, kadakol-dakol na kapapelesan. Dakulong pong transactions, voluminous transactions, ang pinaprocess sa office on a daily basis
na kung ilingon po nga ni nindo ang opisina mingon yan, halos puro papel. Puro papel po dahil sa kadakulo ng transactions na re-record. So, ang pinaka nahihiling mi po dyan para ma-achieve itong samuyang vision is to capacitate na itong magkaigwa kita po ng fully integrated accounting systems. So, sa ngunyan po, igwa kitang existing na e-tracks, igwa kitang enhanced taxation, tax revenue, assessment and collection system. Ang e-tracks po is collection system na ang pag-i-issue po ang pang-payment ang pag-i-issue ng resibo kang treasury, may program na pong ginagamit. And that program is linked to the IT department and the accounting. So, stand-alone program po siya. Kumbaga, ginagamit lang siya sa pag-issue kang resibo and pag-record kang mga collections and deposits. At the same time, igwa din po kaming natapos na training last year, yung Electronic New Government Accounting System. Yung ENGAS naman po, module siya hali sa COA, free software from COA, linking, accounting, and budget. Para po pag nagpaagi ng transaction, pag inobligate ni budget, mahihiling na sa accounting. And pag na-record mi si payment, matatrakta po ngunyan yung arin sa mga pig-obligate ni budget, ang bayad na or the IPA. So yan po ang mga existing. Pero yung gusto ko mong sabihin is, ang sangon yan po, stand-alone system siya. Suruwayan siya. Next po, igwa din dinidevelop ngunyan in coordination with the HR and the ITO, yung Personal Information Management System. Suway na program naman po siya, to link the biometric kang mga empleyado, pag naglaog sinda sa trabaho, nag-biometric sinda, link to the payroll preparation. Sa ngunyan po kaya, stand-alone. Suway si biometric, suway si payroll. So, ang proposal po sa office is to integrate ining mga systems na ini para gabos po siya nakalink na. Pag ginibumi po yan, mapapadali na ang pag-record kang transaction and the preparation of financial statements. At any given time, one click, makaka-generate kami. Kasi nakalink na yung gabos na systems. Later on po, by next year, ang plano may pang i-enhance is the existing document tracking system. Igo din po kitang separate na tracking system kang sa itong mga payrolls and vouchers na pinaprocess sa office. So matatrack po kahit po ang mga supplier, kasi may access po yan through our website sa naga.gov.ph, even the suppliers can see ano ang status kang sa indang claim. So nasa inang sa indang claim, nakalink po ang DTRAX, sa ngunyan po, nakalink ang DTRAX with budget, accounting, and treasury. So mahihiling po kang gabos kung ano si status kang sa indang claim documents. Mag-payroll man po yan, mag-voucher yan. So, ang enhancement mo na pinopropose me is to link yung document tracking with the procurement tracking system para maging enhanced na document tracking system siya. Para po, at the start pa lang, ang mga supplier issuance pa lang po kang PO, matatrack na ninda. From PO issuance hanggang payment, si status kang sa inda pong mga tig-deliver na goods or services sa City Government of Naga. And also, that will also help us in recording and setting up the payable and receivable accounts kang city. And last po na pinopropose me is the integration of the supply and property management system. So, ongoing po this year ang one-time cleansing as required by circular issuance by COA. So after natapos po ito, later on, sarong system na makikreate po is the supply and property management. Para po yung recording ng mga property equipment ng city is well documented and natatrack po real time, pati yung disposal kaito if ever there are disposals. So with all these integrated accounting systems, pa-click lang sir, yung ano mi dyan is, ang pinaka-goal is, syempre, all integrated accounting systems will facilitate
our recording of transactions. So kung stand-alone will take a long time to prepare the financial statements na kaipuhan sa management decision-making, with the integrated accounting systems, we will ensure na mabilis po ang matataoming information na kaipuhan kang mga implementing offices. So, yan po yung pinaka-simple na diagram. Pa-click lang, sir. And also, all these integrated accounting systems, syempre po, nandun pa din yung 3 E's kang requirements sa TUYA na to promote economy, efficiency, and effectiveness. So, at all times. So, yun naman po talaga ang goal sa Office kang Accounting. To promote economy, efficiency, and effectiveness on all transactions. So, next po, I'll present yung organizational outcome kang Samuyang Office. So, ang gabos pong programs, activities, and projects kang Office me can be classified between general administration support and support to operations. Ang gabos na later on ipipresent ko pong programs and activities mi po, ang pinaka-major final output man lang kayan, the next step is, major final output mi po is the accounting and pre-audit services for the city government of Naga and the 27 barangays. So kasali po kasi ang mga barangay sa pagpreparean mi po ng financial statements annually. And our final output will lead to our organizational outcome, which is to strengthen the internal control systems in place para po yung ma-generate ng financial statements are really reliable and accurate and relevant as basis for management decisions and also in aid of legislation. And next po, yung as part of the institutional development sector, ang connect niyan po sa sectoral outcome, syempre po kung strengthened ang internal control systems and reliable ang financial statements, that will also strengthen the institutional development administration of the city. Kung sabi nga doon sa na-attendan ko po ngunya na na seminar, ay class, ang sectors kasi po ng syudad, didakol kitang sectors, may economic, social, igwa kitang, yung sa health, social and health, infrastructure, tapos, ma'am? Environment sector. Yung sectors po na yan, ang gabos na nagsusupport dyan po, itong institutional development, which is part kami. Kasi po yung gabos na sectors na nag-i-implement ng different programs and projects, kayo po ang report na generate me para mas ma-verify po and ma-monitor kung na-achieve sa indang mga goals. Ayun po, duman mahihiling sa reports na tigtatao kang accounting office. So, ang pinaka-goal talang po kayan is yung nakalaag duman sa Sustainable Development Goal 16.6, syempre is to develop effective, accountable, and transparent institutions at all levels. So yung fiscal transparency, kang gabos na pinagagamitan po kang resources kang city. So ang goal po kayan is maipresent siya sa public at any given time, available agad dapat siya. So next slide. Yung sa EIP mi po as comparison, yung inapprove na annual investment plan for our office last year as compared to the proposed this year, iyon lang po yan si i-show me na difference. So, for this year, si pag-propose mi po, may increase ning nasa 4.8 million. And I'll explain sa next slides kung ano po si mga breakdown kaiyan. So, sige po, next slide. Our recent activities po, so to empower our personnel, nag-conduct kami recently katong mga Customer 101 para po makapacitate yung mga frontliners sa office. Actually, gabos na personnel sa office. And bako lang po accounting, but all the offices of the city nag-participate po dyan sa Customer 101 para po ma-feel kang mga kliyente na
pag naglaog sinda sa office, ang needs ninda po ang tinatawan talaga ng priority. So, for yan picture sa baba po, last year din, update me po yung mga documentary checklist na nire-require me for every transaction para po mas mapadali yung pag-process kang mga documents sa office. Also, pinapractice din regularly sa office. Siyempre po, ang accounting kaya halos maghapon nakaturukaw lang kami. Nakaharap sa computer, nagtutukaw, nagre-record. So paminsan-minsan po nagtataga-sumba man kami to promote man po health and well-being ka mga empleyado. And also there is also the support sa citywide programs and activities. Actually po, ang accounting officer kami sa active na nagpa-participate sa Forest and Our Needs program para po sa social responsibility me din, tabang sa environment, not only sa mga clean-up drive kang city, but may adapted kami pong FOM site sa Sorabella na regular mi pong binivisit and nagtatanong po kami in participation also to the FOM program of the city mayor. Next slide po. For 2021 po, iyan si naging performance me. So I just want to show before I present our budget for next year, na last year, yan po yung naging appropriation sa MUYA, a total of 18 million. And of the 18 million, 16 million ang samong nagamit. So around 89% of our budget. Ang pinakadakulang savings po dyan is sa personal services, which is due to, may mga vacant positions po kasi na they na-fill upan last year. So saro na dyan sa vacant position po yung item kang city accountant. As of now, ako po, I'm the assistant city accountant and at the same time, acting city accountant. So, kaya dakula si naging savings kang office. Also po, gabos man na performance indicators me for 2021, na-achieve me po, and we also completed our training last year, last August 2021, for the implementation of the electronic new government accounting system, which we are currently implementing now. Pinunan mi po siya 2022 after our training last year. So, ang 18 million po roughly represents 1% lang yung kang total budget of 2021. So, kami kaya talaga more on support service lang po kami. So, we don't get a lot of budget sa ano. Kung si Sir Alec, very well uploaded and very deserved ninda yung kaipuhan nindang budget. Kami po, okay na sa 1% lang total. Okay po. So, next po, this is our performance indicator. So, paano masusukat po na nagigibo mi ang samuyang function? So, financial report should be submitted within the prescribed time. Ang requirement po sa MUYA kayan is on the 20th of the following month, dapat tapos mi na si reports for this month. So, submitted na dapat siya sa mga regulatory agencies and to the mayor and the sanggunian. For the barangay naman po, we only do annual reports kang barangay kasi yun din ang saruming concern po. Ang mga barangay kasi they din regular ang submission. So yung preparation mi po kang financial statement sa barangay is on an annual basis. As compared to the financial reports prepared for the city, monthly mi po siya ginigibo. On the 100% expenditures, yan din po ang saruming goal. Kaya bi po chine-check ang mga supporting documents before approving the transaction is to ensure na mayo pong maging adverse findings ang COA on our expenditures. Yung statement of bank reconciliation po is also one factor na hinahagad sa MUYA, and this is being monitored through the public financial management tool, yung accountability tool, na dapat all bank statements received kang city within 5 days, dapat tapos mi ang reconciliation kang records kaiyan with our books. All cash advance din po dapat, kami dapat nag-aalaw ng cash advance kung igwa pang unliquidated na prior. So saro din po yan sa mga requirement na pig-monitor me. So these are part of our performance indicators. And also,
sa other accounting services po na tigtataumi is the preparation of the utilization reports. Kung pong iba-ibang sektor na nag-present na digdi, yung gabos na programs na present ninda po, kami yung nag-prepare kang utilization report to check if itong nakaprogram ninda talagang nagigibo ninda. So duman po yan sa reports kang accounting na utilization, mahihiling. Next slide po. So, our proposed budget for 2023, yan po, actually po yung personal services tiglamp me lang siya on accounting and pre-audit services kasi yung gabos na personnel halos gabos man sila kaya nagpe-perform mga specific activities na yan. So, piglamp me lang po si sa pre-accounting and pre-audit services because all the specific activities sa baba po, they are all part of the accounting. Kaya lang, yung mga indicators po para mas mapahiling siya, specify yung iba-ibang activities. So we have the implementation of the electronic new government accounting system, which entails po around 1 million kasi may mga existing po kaya kaming mga terminals and computers na kaipuhan ng palitan. Sa ngunyan po, nagagamit siya pero medyo mabagal na sinda. Sa paggamit katong bagong software, garo day siya nakakahabol. Kaya may proposal kami next year po na mapalitan yon. Also sa payroll and encoding of deductions, saro din yan po sa function me. So more on supplies naman po yan, nagagamit ang MOE. On the improvement of PPE and inventory records, yan po yung required na reconciliation ng accounting and GSD records on the supplies, inventory, and the equipment. Sa preparation of statement of bank reconciliation naman po, more on regular function naman po yan ng office, more on supplies naman po yan. Same with the processing of loan applications of personnel. Next po. Also yung mga regular may pong ginigibo na may mga component lang po ng MOE na requirement. Yung transmittal of reports of collection, all paid transactions po kasi, all transactions na recorded na sa office, ang mga vouchers kayan po, ang mga report of collection, kay po aming i-transmit kikowa every month. So, ang adagdag lang sa muya kaya na requirement po is mag-purchase ka itong mga rack, itong mga nilalagan, kang mga vouchers for submission to COA. Yung pre-audit of transaction po and installation of internal control measures, yan yung mga carding of transactions na minomonitor mi po sa office to ensure na mayong mga transactions na delay or na day nababayadan. Improvement of DTRACS, yan yung sabi mi po na proposal for next year to enhance the document tracking system na sana bako lang siyang simple viewing kung ano ang status, but also malagan siya ning portion duman sa program na pwedeng makataong feedback po si nagtatransact sa mo. Para kumbaga po may makare-receive kami agad feedback kung sakaling may problema nahalo yun si transaction, makuha mi agad si feedback ninda. Yung preparation and submission naman po of accounting reports by 27 barangays, yan medyo may ano kami ngunyan dyan po, may dakula ang garo kaipuhan ming taong improvement. Kasi po, sa ngunyan po, dakul na barangay ang nahuhuri po sa pagsasubmit. So, ang proposal mi po for next year is i-cascade sa inda yung ENGAS, yung Electronic New Government Accounting System na ginagamit mi ngunyan sa office. For this year po, pag-i-implement mi na siya, and pag na-complete mi si implementation sa office, later on po, ibababa mi sa barangay level. Para si barangay din po, at any given time, makaka-generate na ning financial statement ninda. Day na kaipon maghalat ning year-end. Sa ngunyan po kaya, nahalat 1 year-end, bago po magibo ang financial reports ninda, due to delay kasi sa submission. Pero kung igwasindang program, nasa level pa lang kang barangay, may input na po ninda ang transaction ninda,
mas mapapabilis po ang preparation kang financial reports. So yun po yung, yung nakaschedule me for next year. So magiging part po dyan yung conduct kang training para sa mga barangay treasurer and BRKs, barangay record keepers. Next po. And also, sa support to operations po, sa requirement po kayo sa office, sa nahihiling ming kaipuhan mi po para mapadali yung transaction sa office, is to hire additional personnel, yung mga dagdag na encoders, lalong-lalo na po sa barangay level. Kasi kulang po, 27 barangays po kita, pero ang nagre-record po sa office mi kang transactions ka barangay, 2 lang. So, kay po ni ko tang dagdag, ang problem is, limited din po ang space mi para magdagdag kami ng personnel. Kaya ang sarong proposal mi po for next year is the expansion kang accounting office, which will entail purchases of new equipment, new office equipment, pati mga computers po, na magagamit katong mga additional personnel. Yung sa improvement of barangay accounting services through the cascading of the ENGAS, training po yan. More on training po yan na ikakandak sa mga barangay treasurers and BRKs para aram ninda po kung paano gamiton yung system. And last po, yung conduct of capacity building sa mga personnel, kang office, kaipuhan po kasi with the implementation of new software, saka mga integration ka mga accounting systems, kaipuhan po talaga ang training para maaraman po kung paano gamiton ang mga bagong system. And there's also a need to benchmark with other implementors para ma-check mi din po kung paano mi pa ma-improve ang sa mo yung existing na process and systems now. So, may mga team building and also yung issue sa office na medyo gayong aware kang mga issues agad. So, garo kaipuan mi talaga po yan. Actually, haloy na po yan haloy mi na yan nakaprogram, kaya lang po with the pandemic, na-stop si Gabus na mga seminars and trainings. So, hopefully, by next year po, pwede na siyang i-pursue. So, ang total proposed budget mi po for 2023 is amounting to 21.1 million. So, sa PS po kayan, 18 million. And MOE nasa 2.3, capital outlay po nasa around 600,000. So yan po yung pinopropose me for next year. And next slide, Okay, sa next slide po, may hiling lang din yan yung detailed breakdown nung MOE and capital outlay, which is our work and financial plan for next year. Para po mas mahiling lang kung saan madalagan yung 2 million and 600,000. Yung 2 million na MOE po, yan ang breakdown niya. Kung madali man travel, yung office supplies po, yung usual na kaipuan man lang sa day-to-day transactions ng office. Yung general services po dyan will go to the contractuals. Yung mga encoders po kasi more on contractual ang services lang. Ninda po, ang i-hire po para duman. And also the regular repair and maintenance. Next slide po. Regular repair and maintenance for office equipment and transpo. And also the other maintenance and operating expenses. Yaon dyan usually nakalodge itong sa mga training po, sa mga capacity development. For our MOE po, around 300,000 for office equipment para po yan duman sa proposed expansion and also the new computers na ipapurchase, pati scanner po para sa office use. So yan po yung breakdown na work and financial plan for our maintenance and operating expense and our capital outlay for next year na proposed. Next slide po. So, this is our recommendations and proposal. So, for a long time po kasi, yung internal audit division since 2016 po yata yun, si item po na division head na na-transfer sa iba, pero si work po, nasa accounting pa din. So, ang propose ko ma-restore siya para po may maging head ang internal control and audit division para mas closely ma-monitor yung
mga internal control measures na kaipuhan i-install. Also po, yung EN-Gas na existing Mingonyan has a twin program sa budget office na e-budget. So ang proposal, may recommendation mi po is malink na ito. Sana mag-start na din ang budget with the implementation of the e-budget para po yung reports na ma-generate ng accounting at a glance, mahihiling agad po. Lalo-lalo na po pag-abot duman sa utilization of the different sectors. Also, ng haluymi ng recommendation, yung installation po nga ni katong property and supply management system to facilitate the recording and monitoring of equipment and inventories. So, yung proposal na expansion, kaipuan mi din po, para sa safety na din po kang personnel and clients. Kung baka nabalitaan manindo kang nakaaging August na lockdown si office mi. Talos ka ba nga po sinag-positive sa COVID, which is due to very small space po, kaya dakulon kami and 100% reporting na. And not enough, yung sa airflow po, kulang kami ng mga exhaust systems, mga arog kayan po. Siguro kayo po na talaga siyang iayuson po. Also, sana po i-continue din yung pag-allow ng conduct of fundraising activities. Actually po, with our very small budget this year, dakol pa din kaming nakandak na mga activities because naggibo kami pong mga fundraising activities to support itong iba ming mga team building and capacity building activities. So, siguro po next year kung day matugutan katong dahil aram taman na very limited ang resources, kung siguro nga po kung nainot nang nag-present igdi sila Sir Frank na mention na mas mababa pa yung NTAMI, yung share for next year. So if ever na may mga programs dyan po na day kayang fundingan, sana i-continue yung allow na mag-conduct kami ng mga fundraising activities. Also, pinaka-important po sa recommendation and proposal mi is yung strict use kang mga coding sa mga transactions. So, yan po kaya si mga previous ming na-identify na gaps na kaya masakiton minsan mag-prepare ka itong mga nire-request na utilization report ka iba-ibang sector kasi po yung mga transactions are not properly tagged. Kung ay ba nga siya, implementation nga siya of God activity, dapat po sa voucher, sa gabos na documents, mahihiling na agad duman na in relation nga siya sa God. Or kung ang transaction or activity nga is related to peace and order or PAPS, part siya katong PAPS plan, so mahihiling na dapat po siya sa transaction pa lang. At the start pa lang po sa budget level, properly encoded na yung responsibility center niya para po mas madali yung preparation ng utilization report which is being required by DILG for SGLG compliance po. So, yun po, to sum up, yung gabos na, next slide po, yung gabos na proposal mi po actually needs this team effort. Where together everyone achieves more. Not only po yung team building or teamwork kang sa laog sa office mi, but also the coordination with all the offices of the city and also the other sectors po na nagiging part kang stakeholder kang sa muyang opisina. So kayo po din po ang active participation and input ninda. And yan na po. So that's all for accounting office. Thank you po. Yes po, sir. Nakailing sa kuya si ma'am eh. Hindi, joke. Makaskasan po, sir. Okay lang. Ma'am, maray ang presentation mo. It validates the indicators you claim. Siguro dapat maging full city accountant ka na eh. Thank you, The sir. soonest. With prayers. Ma'am, may mga kadikit lang ng mga. Ano po ang system na ginagamit ngayon sa EN-Gas? Yes po. Anong system particular? Anong product? Actually, sir, develop po siya ng COA na program. Free program po siya, develop kang COA. Based sa Microsoft,
ano lang, Mayong halong SAP, Germany, okay, itong Linux. Ay, bako naman po. Ano naman siya? Bago naman po siya. Ano po siya? Ano siya? Ning program na tinaokang COA po for free. Pero, ano po siya yung Microsoft client-based po baga na program. Pero siya integrated internationally accepted. Yes po, Oo, actually po, yes po. Kang World Bank eh. Opo. Nadidetect nila yung income taxation. Yes sir. Actually sir, ano Ini-implement siya, ng mga ning budget. once, ang system na tinaokang COA, yung Electronic New Government Accounting System is, once you input yung journal entry voucher, once nilaog mo duman sa system, and duman na din sa system, sir, ang pag-verify and pag-approve. Once in-approve mo siya, diretso na siya sa financial statements Kasi may nakapost. international body kita eh. Sa, Yes po. Nagsusunod po siya, sir, sa international standards na. Yes po. Parang ISO or what? Day man po, pamang kaming ISO certificate. Sana, sir, pag na-integrate gabos yung, Masyado naman. pag na-integrate gabos, sir, baka pwede nang mag-apply. Na-overthinking ko. ISO certification. Iyo ma'am, na talagang dapat talaga magkaigwang comprehensive audit trail, Yes, integrated sir. accounting. Yes, sir. Lalo na itong nagputok sa media itong problema nakabayad na pati counselor nagreklamo, nakabayad na ako sa JSS loan, na ibang nagre-reflect, nabawasan na ako sa payroll. Yes, sir. Nagkaigwa pa ang deliberation sa Indo. Siguro pag na fully integrated in other request na ma-upgrade ang system nila, siguro mapiprevent na itong mga arrogant issue. Yes, sir. Actually, sir, thank you for that po. Kami po sa Ngunyan, ang ginagamit e-accounting system lang na ito po, sir, garo simple recording lang, Microsoft Access-based lang siya. Ining tinaungon niya na program kang COA po is mas detailed ang recording niya. Pero bako siyang ma-entail ning dakol input at the start po. Pero gabos, like for example, yung tinaon niyo pong kasubago na yung GSIS, every personnel po, may kanya-kanya na siyang ledger. Pero once ka lang ma-post, pag in-upload mo ang payroll, automatic po si system, idadalaga na siya sa individual records. Bako na itong ginigibumingo niyan, mano-mano po eh. Mano-mano kami. Sipon mo po, nasa around 1,600 na ang employees na permanent and casual. Kada sarukan, mamano-mano mong record ang Siyempre talaga po, may mga times na masakit i-reconcile. Siyempre With this system po, Siyempre may backup hardware software. iyo po, less error po, sir, pag integrated na si Actually, ang software. ginigibo nito, pero under pa siya, itong CFS, itong Consolidated Financial Statement from barangay kasi, naka-network eh. Yes, sir. Oo. Araw kayo yan, sir. Singon yan, sir, ang system na existing ito talagang pig-encode mo lang, pero bako siyang itong diretsong posting sa mga individual ledgers. Nag-record ka na, tapos nagdalagan siya sa financial report, pero nagmamano-mano pa kaming post sa kanya-kanyang individual ledgers na Excel file. Backup. Di grabing maray po ang trabaho. With this implemented na ENGAS po, once ni-record mo yung journal entry voucher, automatic si system, siya na ang ma-post sa mga individual. Dahil nakaipaning dagdag na Managot encoding. sa barangay level, pag dudumang ko, kumusta? May problema, kayang trabaho. Yung malaki po training nito. Ay, yes, sir. Dagdagan pa ng barangay treasurer. Ang treasurers na po, actually sa level kang barangay, sir, Excel pa ang ginagaramit sa pag-prepare ng report. So, very behind the times na kumbaga po. Kaya ang goal po kang sa mong implemented na ENGAS is later on next year, ibaba na sa INDA po. Para pag nag-record ang treasurer kang sa indang transaction po, automatic updated sa office. Nakalink na kami po. Real-time processing. Yes po, real-time processing, sir. Salamat ma'am, nataon mo kaming ganyan. Yes po. Ang realidad kang senaryo para ka mong financial secretary. Yes, Thank you, sir. ma'am. Thank you po. So, i-acknowledge naman po ang mga participantes na po na nasa Zoom. From Urban Poor Federation, po si Ma'am Jolora, Ma'am Presi, si Sir Danilo, ang president po ng Urban Poor Federation. Yaon man po si Ma'am Florella,
si Sir Mon Jeronimo ng NCPC, tapos si Virginia Palmones ng si Ma'am Virginia Palmones, and si Sir Benedict Diaz po ng BPC Mabolo. Tapos nandito rin po ang Executive Director ng NCPC, si Ma'am Gladys Belmin. Yan po. Si Say pa po ang may mga kahaputan. Thank you po. Very clear ba? Kung maya na po, dito na po natin tinatapos ang ating presentation para sa Aldaw na ini. Thank you very much po. Salamat po. Sa Lunes naman po, ang mga mapresentar pa po kan sa indang budget proposals, iyo po ang SK Federation, Naga City Council for Women, and Bantay Pamilya. Maraming salamat po. Recording stopped.